networking, so planning, social mobilization, advocacy, surveillance, monitoring, evaluation, and reporting mechanism. So, kani siya, establishes and promotes coordination. So, mo ni siya ang ato ang reporting mechanism during and after emergency and disaster. So, mo ni siya ang atong flow, kumbaga. So, first, mag-coordinate, down na tayo sa ato ang saan na pag-report or pag-update sa kung na mga emergencies or disaster. So, local nutrition committee is, kung saan siya, siya ang responsible for the mag-conduct or magama o local nutrition action plan. Sa local nutrition cluster, siya ang responsible para sa ato ang DreamH NIE plan. No? Sila ang mag-formulate. So, motong nag-ingon ko ganina, kung mo-act as ba si MNC o Municipal Nutrition Cluster, kay pwede raman dyan. So, depende lang na sa inyo ang area na dahil. So, key message. So, the DreamH NIE is composed of 4 phases. So, planning, implementation of DreamH NIE plan, monitoring, evaluation, and replanning. So, 4 phases of DreamH NIE are integrated from the NPM cycle and the DreamH planning cycle grounded on the humanitarian program cycle. So, local nutrition cluster plays the lead role in the local DreamH NIE plan. So, identify kita kung kinsa itong mga mobilizers, kinsa man itong local nutrition cluster, kay once na emergency, automatic si nutrition cluster, siya na dyan kayo ang una, no? Siya na din ako ipadala in terms sa itong ang nutrition cluster. So, isa ang pag-plan yun, no? Kung kinsa man ang mga tao, kung mag-identify lang ang mga siya nga, mga mutuan, anak-anak, pero kinahanglan siya nga naka-approve. So, kinahanglan na tayo resolution para anak sa ito ang municipal nutrition cluster or barangay nutrition cluster. Okay, so, nasabtan ay pangutana. Or wala? Or lisod? Nasabtan wala? Okay, nagamay daw. Unsa man? Ha? After dili daw makahatag o certificate kundi o Customization siguro. Okay. Inarami mga activities. Galagmay ra sa yun na dyan tayo promise. Okay. So, nasabtan ra ang ako ang kuan. Kani. Nara. Ano lang, banner. ang sa gani ang session 1? I-change man ako ang kanong banner image dire. Then, Maunsa? pwede siya makitaan ka Sa session 1? Session 3.1 day. Unsa to? Disaster risk reduction, management, health, and nutrition program planning process. So, end na ko sa itong first session. Go na ko sa ito second session ako. Okay, padayon ako. Okay, pangutana lang ha, in between, kung naidili masabtan, inani na lang. Ang ato ang nutrition, atong DreamH NIE plan, dili siya kamon nga isa ra mo kabuok. Okay? Mo bitong i-discuss na ako nga naatay local nutrition cluster kay ang PM ninyo ang mag-create ana nga plan. Okay, Mitch, no? Sige. So, sir, naana ba'y mga kuan? DreamH naman wala, di ba? Kung sa kuan lang. Yes, sir. Para masagutan lang sa uban, no? Ang DreamH is as a whole na sa
para masabtan sa uban, kani siyang Dream Age NIA, part na siya, actually part na siya sa Dream Age. So, i-start naman tagbuhat o Dream Age plan, di ba? So, isulod na to ang NIA para sa atong Dream Age plan, kung sa'yo na sa budget sa Dream Age plan, mataga na itong allocation ang related sa nutrition. So, dili dyan siya as in nga Dream Age, separate siya nga NIA. Isulod siya sa Dream Age plan. Para kung unsa ato ang katong sa mga 4 thematic areas, mitigation, sa atong response, sa atong preparedness, dito na to na incorporate ang atong plan sa nutrition para mahatagan tag budget sa Dream Age plan. Wala siya. Thank you, sir. So, i-incorporate yun siya ka ng naamang good ko ni format for, pero kuan good siya. For example, naaman ni ihatag sa inyo kanaming paganga, no? So, kato siya, mo na nga importante yun yung mag-meeting mo sa inyong MDR baka karon para masulod to. Sa pagpagin ni sir, masulod ang inyong NIA, ma-incorporate siya. Importante magudana, importante sa tanan. No, ma-incorporate inyong activity para ma-budgetan. No, kaya what if pagama itong 4 steps ng panoon sa ganito? Imo kuno nang gibiyaan. Planning, implementation, monitoring, evaluation, and replanning. So, kanang upat, ako nang i-discuss karon nga into detail. Kanina siya ang start sa activity. Ma'am Jan, mo pa na kapag naka-print? Ongoing. Ongoing. Sige. If dili, Kay back to kuan back lang. pa. Wait, dapat ba ang mga each municipality, katong partner, 40 man nang gipa-print, 40. 40. Pila kagpuan? 40 na lang. Oh, pila Example, like, sa balong ikisin mo po yun. kuan pa ka diri? Ay, nilakaw sa siya pa dyan. 41. Okay, Ay, naraday si 41. ma'am. Okay. Kung ka nang partner lang sa mo kay para, dili lang po na mo individual, yun ang output, ani, ikauban, naging po mga municipal. So, partner lang. So dapat 20 na din. So, kani, steps in Dream Age NIE planning. So, preparing to plan. So, nutrition in emergencies risk reduction and management is a decision-making process based on analysis of initial and comprehensive assessment of the nutritional status and socio-economic, cultural, other demographic factors predictive of the nutrition situation in the community. So, muna siya si nutrition in emergencies risk reduction management or Dream Age NIE planning. So, ang atong focus mo din nutrition tayo, ang saman. Sa atong nutrition in emergencies, ang sa may focus good na to. Okay, para dili masamutan ang mga bata, manaas ato ang community nga malnourished. So, muna nga, ito yung i-assess kung tarong unsa joy nutrition situation sa ato ang evacuation center or kung ga-exist ang disaster, calamity, or ang emergency. Okay. So, preparing to plan. So, 3-year Dream Age NIE plan is updated on a yearly basis. So, every year na to ni siya gina-update, formulated by the nutrition cluster through the leadership of our local chief executive. Kinsa man na atong local chief executive? Okay, Mayor. So, kinsa yung magaman sa atong plan? Si Mayor. Sure, mo? So, kinsa yung magaman sa atong plan? Si Mayor. Alam mo, nutrition cluster. Ayun lang po ni MNO lang. Kung saan na sa MNO? Na-MNO dire. Ay, si Sir Ken. Ay, si Ma'am. Kung saan ang munisipyo, Ma'am? Ay, oo, SND. Okay. Kapamilya, si Ma'am Helen, pamanggot ko last. Okay. So, Local Nutrition Committee, so kato nga LNC or MNC, functioning as the nutrition cluster, develops plans, policies,
programs, standards, and guidelines specifically for the prevention and mitigation of nutrition and nutrition-related emergencies. So, si Nutrition Cluster ang mag-help, no, o develop o plan para matabangan ang atuang para matarong na to og assess, no, ato mga nutrition and nutrition-related emergencies. Now, our Nutrition Action Officer coordinates the planning, implementation, and monitoring and evaluation of activities. So, yun mawala si Nutrition Action Officer, no? So, I hope, isa ra may now na to, diba? Pero I hope na exist na Nutrition Action Officer dito sa tanan municipalities. So, steps in preparing the plan. So, kapag now, mali ang 4 thematic. Kasi ganito? Okay, 4 thematic areas. So, number 1, prevention and mitigation. Number 2, preparedness. Number 3, response. Number 4, recovery and rehabilitation. So, key steps and expected outputs. So, LCE convenes to the local nutrition cluster. So, mali ang ato ang kuan ha, buhaton. Discuss activities, focal persons, timetable, resources available, and possible sources of funds. Kinahanglan yun na ito yung hibalaan sa planning palanggaan. And then, once na ano tayo makitaan or ma-identify ng mga resources, dito na ta dayon sa tuwang situational analysis. So, assess the current nutrition situation. Aware ba mo sa nutrition situation ninyo sa municipality karon or even sa barangay? No, to identify the needs based on experience and good practices sa inyong area. So, si Local Nutrition Cluster validates the situational analysis. So, dili lang kayo mudawat ang tag-report, mawalay, validation. Natawag ko na nato, may base na ara na sa papel. No? So, identify thematic areas, right? Details of nutrition-specific programs for nutrition in emergencies. Then, drafting of plan. So, based on the agreed sectoral contributions and series of consultation with focal persons, so, ay hanalayan siya na ma-approve by way of resolution of our local nutrition cluster. So, kinahanglan na agad tayo resolution. Dili lang kayo magama ng tag-plan, mawalay resolution. So, meaning wala siya na-approve ni Mayor, no? Or siya na-import. Then, ay hata mag-submit para kamong officer ma-incorporate na dayon ato ang nutrition and emergency plan dito sa atong Dream Age plan. Okay ba? Planning na siya ha, planning pa na. So, balik na ko din. So, planning. So, mag-plan ka. So, start sa planning. Kinahanglan mag-develop ka o mga policies. So, sa nutrition cluster niya, na maka-help na to o kung sa'y amayan ng mga policies po na i-adopt na to during emergencies. I know daghan man, especially katong natin mga executive orders sa katong EO 51, natin katong sa Maglanay Act, so pwede na siya mga policies prioritizing our pregnant and lactating women, children under 5 years old. No? So, kana siya. So, wala siya sa atong planning. So, mag-prepare sa plan. Ang sa'y sunod. So, dili na ta. Data gathering and analysis. So, kaning 1, 2, 3, 4, 5, 6 ka-IM tools na discuss ni kahapon. Wala. Na-discuss. Okay, kaya importante sa siya, no? So, si IM or information management inform the nutrition cluster on existing hazards, vulnerabilities, risks, and capacities, improve the flow of critical information in planning for emergency and disaster. So, data repository, kinsay nagdesasali mo si Ma'am Jal? Okay, let's say i-prepare for data repository.
Data. Naan ko ani katong ipakita nga Excel. Wala. Wala Excel. Files man na siya. Filing na siya. Oo. Capacity map. Kasi capacity map. Na ato. Ayun, Wala ko ng print kay Excel. ayan, naani ang kaning capacity map nato. Oh yes, isend niya sa GC. So kaning capacity map naa dito tanan data ko sa kinahanglan ato inputan. I think ko ana to mga resources available na to sa area. Oh, tanan siya yung data na siya every year. Yung para makita ana to dito. Mo na lang yung inventory bitaw siya. Para daw sa Atong December. kuan, for example, like, karon ngayon na atay 100 boxes of RUTF. So, of course, na-utilize Mga na dito. last week of So, yung mga November daw. na-edit dito, Alihok lang. following year, Basta hindi ay. Basta So, hindi na lang ay. naka-indicate dito, mga, makita, ang nakalibot mo ko dito, makuha ni po, unsa yung mga kinahanglan yung i-prepare, no? Okay, kung ano Like, iba. dapat kumihan ako before na, dapat natin sa sa mga vitamin A, sa Bisag preventive tag-isa-isa sa drugs, especially during pag na ay emergencies, or especially mga medicines po, mga gamit, na para regular gamitin nato during emergencies. So, kani gap analysis, kasi na gap analysis kahapon. Masay, may kasi nag-gap analysis kahapon. Masa ni? Basig na yung maluwi. Ay, natala lang determining unsay mga kakulangon. Okay. Para mag- So, na-determine na nila. during emergencies na. Gani. Then, ang Nina, kasi nag-discuss sa Nina, nakita niyo ang form kahapon? Yes, na sila yung form? Okay, very good. Kaning 4Ws, mo niya mong gibuhat during atong pandemic. Kung sa'y gibuhat yun sa mga different municipalities, no? Dayon ang ato ang NC monitoring tool. So, hopefully ma-present ni siya tanan. So, through analysis of available information facilitates to identify our targets, to prioritize the type of support and assistance needed, and then deciding interventions to be implemented, and deciding the monitoring evaluation scheme to be used. So based sa data daw ngayong mag-gather, mo ni atong ang kuan kanang makuha, no, to help us unsay mga next steps or unsay mga actions taken nato during sa emergency. So kani data gathering involves also collecting baseline data. So wait, naan na ba OPT Plus ang tanan municipalities? Okay. So i-prepare po daw ato ang NINA. So NINA should be within 24 to 72 hours. Okay. So NINA is a 2-page paper-based form. Nga dito na to dito to magkuha sa atong data na atong i-submit for consolidation sa mga reports na to during emergency. So it aims to determine impact of emergency and disaster. So determine appropriate nutrition response for affected population. Di ba kay magbase ra gyud ta sa data nga atong makuha, kung unsa to siya nga mga data, dito ra pud ta mag-interpret. No, kung unsa atong angayan na buhaton para during sa emergency. Okay. So, activity number 1. Disaster hazard year effects. So, what are the actions, interventions done during, after, before, during, and after of the disaster? Who were the players for each time frame? What were the learnings, realizations from managing this disaster? Specifically, what are the gaps and weaknesses that needs to be addressed? So, ato ni siya, naka-print na bang dyan? Page 4 pag yun ko. Page 4 pa ko. Okay. Seven. Pwede sulat po na lang sa nato. Mabasa ninyo, dili.
ikuan lang sa ako sa format niya. Ang number 1, sige ba? Malaki paper format na niya. lang sa kanya. Ha? Malay format ya, be. Nara, disaster ang una. Kuan lang, first page siya ni tanan, ma'am. Dahil di siya, Iback kay to kuan back man man. ako. Ipa-back to back, kay what type paper? Oo. Sige, pero pila man ang kabuo? 1 40. each municipality lang. 40. 40 na na. Sige. Ang uban. 1 each lang per municipality. Or ganun mo individual. So, disaster. For example, lang dili pa di siya kuan nga experience within you. So, hatag tag isa ka disaster be. Okay, typhoon Binta. Kasi kana na lang tanan para uniform. Sa typhoon, ay wala man mo tanan sa typhoon Binta. Anyway, i-generalize na lang ako. Typhoon. Okay, any typhoon nga yung na-encounter, unsa ko na year, na unsay effects nga nahitabo during that katong typhoon. Page 1. Dayon, what were the actions or interventions done before, during, and after? Based lang ni as your observation lang sa dili lang sa takuan. Tanan ba naka-experience na mga disaster, emergency? Ay, ang Marawi Siege. Kasi nakakuhan ako sa Marawi Siege. Ang silang, parang yung most kabalot ko. Sige. Then, who were the players at each specific time frame? And then, what were the learnings, realizations, managing this disaster? Specifically, what are the gaps and weaknesses that need to be addressed? Diri siya mag-start sa ato ang disaster or hazard. So, pananta is ato ang atong kuan is typhoon. So, during a typhoon, i-assume na nato sa unsa na year, unsa may effects na i-create sa typhoon, then sa inyo ang observation, what are the actions or interventions needs to be done na angayan natong buhaton before, during, o after sa typhoon. And then, who were the players for each specific time frame? Then what were the learnings and realizations from ato nga disaster? Dili lang yung kamo ang nag-manage. If wala ka po an experience. So what are the gaps and weaknesses that needs to be addressed?
Sabay na lang ulit. Kumasa lang kumasa. Nara, Mitch. Kulang pa gamay. 1 na 3 and 4. Ito pa. Di ba? Manay, ilan pang latag. Hello? Sige, hatagig 5 minutes ha. Okay ra daw? 5 minutes. Sige. Wait. Pero ako sa besh. Dala nila mo ito. Sige na. Ayun, ang tagpero. Isa na lang. Dili siya. Okay, go back. Isa man mo. Papel. Okay, siya ko mo. Yes, Dito ka ba yung friend? Dili na po. Basta. No. Dili kay isa ra man gyud ang kulang. Di para ma-afford. Mamali ko. Dili niya ka. Cancel. Ang katuloy ko na.
Para na sa kapatid. Marag akong ticket ba? Sa nilibre ni. Nilibre, bayaran ko na. Anong to? Kasi ang buhagi mo, hindi dito. Papalitan sila. Dili ka ni. Magsusulit ka na sa isipyo. Maguna na. Absul! Giuna, giuna. Tangangin. Kini, kaliman ka, kuanan ko, kalimot ko, nara ni sa kong kabinet, niya sa pumili, kaya tayo, kapal ko, di ba naman, kinakauna na ko, may mga tao, mga kuan. Ay, December. Yung mabaya kay Kuya Emben, ya, ikaw wala, sabi ako, kwinta kayo. Sumbak yan. Oh, may drag mo kadaog tao eh. May mabata ako ng dungagan nila. Dungagan na dapat. Baligya ka? Kun! Nana kay, duwa ka book angel lo na maligya. Na-transfer na ako po stress. May nalaki, inumdum ko. Wala pa may ubay. Naasa pa. Gaya ka. Kalitan ni Dupi. Kadugayan ba? Wala na ko choice. Mga doktor gitu. Grabe. Grabe mga bata. Sa ihatag sa ilaha. Hello? Kani. Bali nung bali lang pag-print. Sige, pero Diba, so ano kung ba hindi ka dahil nakasama? na na-Easter ha, total ka na siya kay kuan naman. Mga experience or lessons learned habang previous disasters. So, sige, para mag-proceed na sa atong ika-third nga step. So, ako lang nang iwason nun niya kay dumagan pa na mo. Okay, Ra? Sige. Or wait lang. Mag-CR break. Sige lang. Pwede naman, 24 gold. So, mag-draw lots lang taon niya. Diba? So, depende lang tayo. Ay, wala baby. Okay. Muna yung familiar. Hindi ko ba na naniniwan? Ayaw ko. Mag-1 ko. Pila ni. 37. Akong ipa-fast pa. Okay pa ba? May. Tidok. Tidok Ayman. Oo, dago kayo tapa. Wow, naku naragit sa kabinet. Ano yung kinundun ko? Okay. Sige, all eyes sa kadiri sa tubangan. Ay mo pa ba nakaka-start ka na? Hindi ka na maong. Nagkuhan sa kabinet. So, daghan pag maabot.
Sige, so sa ganitong first step, katong 3.2.1, Ayaw naman ga. Asa Okay, to? for season pa na po. 3.2.1. Ha? 3.2.1 sa atong Dream H and IE. Okay, preparing to plan. 3.2.2. Okay, data gathering and analysis. So, dali na ta sa ato ang 3.2.3. So, developing and updating the Dream H and IE plan. So, actual development of strategies and activities to address the hazards, vulnerabilities, and risks identified in the previous step. So, di ba, kay mag-base man ta sa data nga inyong nakuha, so, data magbase sa kung saan na ito pag-develop sa inyong plan. Done in accordance with the procedures provided by the NDRRMC and shall observe local government provisions. It guides planners to determine areas of focus in terms of disaster risk reduction management. Sumali siya ang step requires the development of plans based on the 4 thematic areas. So 1 is prevention and mitigation, preparedness, response, recovery, and rehabilitation. So, di ba katong giingon kanina, strategies shall focus on health cluster, especially on the nutrition cluster. Muna nga, nutrition siya in emergency. Okay. So, kinahanglan na ta magama og goal. So, goal, sa may goal na to, sa tumong. No? Then, kinahanglan po ta sa atong goal, magama og objectives. Kung sa may mga buhaton nato. No? Para mag-create sa ato ang plan. So, our objectives should be smart. Kung sa mga smart objectives be? Okay, specific, measurable, achievable, realistic, and time-bound. So, natay tulo ka classifications. So, natay general, specific, o activity or input objective. So, natay sample diri o. So, si general objective, desired to change the main problem identified. So, yahang puan is mausab ano ang problem na na-identify nato during an emergency. Example, to reduce the prevalence of micronutrient deficiencies of children 6 to 59 months by half in 3 years. So, makuha ba ka na ito ng half? Achievable na ba siya? Hopefully, no, depende lang sa area. Mana itong general objective. So, atong specific objective, iyang kuan is desire the change in underlying and basic cause of malnutrition. Ang rason nga nung naatay, malnutrition. So, for example, to increase the coverage of micronutrient supplementation among children 6 to 59 months in evacuation centers. So, di ba, kay tungod mubo man ang ato ang micronutrient supplementation, so yung ganahan, ipa-increase niya. So, kung sa may buhaton anak, kasi lack of supply, no? Pwede. So, dila na to. Mag-an, kung hala, kung sa may buhaton nato. So, procurement of micronutrient supplementation. No, para mo-increase ang atong coverage sa ato ang micronutrient supplementation. The input objectives. So, resource inputs for services and projects. So, for example, to provide vitamin A supplementation to all 6 to 59 months in evacuation centers. So, kana lang siya, no? So, natay general, specific, o input objectives. Share the answer. Loko answer. Pangutana.
Need ba ta magamang og goal? Yes. Need ba ta magamang objectives? Yes. So number 1 na ta sa ato ang prevention and mitigation. So combined hazard exposure, prevention and vulnerability reduction aims to avoid hazards and prevent their potential nutritional impacts by reducing exposure to hazards and existing vulnerabilities of the community. So natay steps ani for DreamH, NIE prevention and mitigation plan. Number 1, start with the first priority hazard. Kung sa may priority hazard ninyo sa area. No? Number 2, identify hazard exposure, prevention strategies, and indicate key activities for strategy. So sa may buhaton na to, no? Number 3, identify the time frame. So kanus man ni kasagara, di ba sa Philippines kapila kung sa man nga month or quarter ang sige kung daghan kaayo og bagyo. Per month? December mostly, no? So kana siya. Then number 4, craft an indicator to measure the accomplishment of the activity. And then last is list down the vulnerabilities associated with the hazard and repeat the process. So man siya prevention and mitigation plan. So start kung say for example sa Sapad, sige baha. No, ang dalan medyo di mo makita basta mataas na siya ng tubig sa Sapad kasi naka-experience. Si Mami, naka-experience siya. Hindi na makita ang dalan sa Sapad. Kailangan, atbang-atbang, puro basakan. So, saan pa natin mo, no? So, example, nasagara naman yata yun diri sa ato, di ba, flood yun, no? Naabay landslide, murag I think sa SND. Okay. Murag sa magsaysay po, prone sila og landslide, no? Sa Agianan, pwede dito sa Kuan. So, kana siya. Sa pa may mga areas na prone og landslide diri. Kapatagan? Ay, sa bukid eh. Ay, doon sa Puuna. Kuan ba ang Puuna? Tangkal. Sa Tangkal, ma'am. Prone siya sa landslide dito. Pero kuan to, sementado na ang Tangkal, ma'am ba? So, kana siya. So, please take note, Ani, ha? So, next activity. Mag-identify ta og hazards, vulnerability, unsay strategies or activities na atong buhaton, time frame, resource required, then aha siya pangitaon. And then, person in charge and indicator. Sorry, source is fund source can be obtained from the 5% allotment of regional offices or 5% calamity fund of LGU and other funds. Tapos si Sir, no PDR. Oh. Si Sir, bakit nag-CR? Ay, nag-CR. So, second activity, ni siya. And then, hatagan mo og sample. So, sample ni siya for prevention and mitigation. So, ang ibutang nila din, this is from the regional nutrition cluster ni siya, no, sa ato sa NNC. So, ila is all types of hazards. Okay, all types of, kani siya kayo, paano mo regional. So, ilang vulnerability is presence of vulnerable population. So, infant, children, pregnant, lactating women, elderly, PWD, the people with underlying conditions. So, strategies and activities. So, of course, di ba? Number 1, data gathering. Kinahanglan dito ang nutritional status
or makita na to ang nutrition situation sa tuang area. Then, of course, identify also the at-risk pregnant and lactating women. And of course, kaning NCDs na mga data, makuha na to na siya sa tuang FHSIS. Pero napo na sa M1, di ba? Kung barangay level. Ma-identify naman na to. So, time frame. Ang kaning OPT, everyone, ganyan na ito ginabuhat? First quarter of the year. So, ilaha siyang anuhon, mapalit total is, sa region magod nga level, is third quarter of the year. So, kani siya, mangita lang taog ka ng nutritionally at risk as much as possible, ma-update na siya every quarter. Atong mga NAR, di ba kay every quarter, gatagasabit of report sa FHSIS, no? So, naarag ito yung data na. And samot na ni, tanong data sa FHSIS every quarter man. Di ba? Every quarter ba? Ma'am, no? Naman tayo taga-PHOO. So, kani ilaha, diri siya makuha ang OPT, namatay e-OPT tool. So, kana siya, source na is from NNC, or pwede rin po na siya sa inyong barangay level, ay municipal or barangay level. Then, master list, as much as possible, na ay updated, no? Di ba naman tayo pregnancy tracking? Na ano? Oh, so kana siya, i-update yun na to. No, pag pila ka buka tong boros, o pila ang lactating, na ay pregnancy tracking ang kapatagan. Ano? Ako na ibalan lang ha. Dahil, kani, SSIS report, so of course, na-array format anak ko. May disabit na to sa province every quarter. So, person in charge, isa may mag-collect ani nga mga man ni siya. No, so, mabutang taog person, dili, kanina ha, kaya na secretariat, which is pwede lang mag-change. So, hindi magpuan na ta sa cluster, i-identify na to, kinsa kita makuha ani nga mga data. First, naka-prepare naman gani siya, kinsa atong agtuon yun, no? To collect this data or pangitaon ni during emergency para natin isa katawag yun na mapangutan-an. Okay ba? So, indicators, so consolidated and analyze OPT class. So, naka-disaggregate siya by age. And then, FHSIS result. Kinsa itong mga kung mahimo balik, kanipin lang sa mga persons with underlying conditions, master list na lang ginuta niya siya, no? Para ma-identify good kinsa, asa ko sila, para hindi na emergency, malocate na to sila dayon. So, muna siya atong example for prevention and mitigation. So, actually, daghan pa na siya. So, gathering data on PWD, and gathering data on vulnerable population groups affected by COVID-19. May pwede na ito ihatag sa ilaha. Pwede ra, i-disseminate. Pero, yeah, regional level mo good din. So, i-modify lang good din niyo down to municipal or barangay level. Ngayon, kung tubig, hindi ko ka. Barangay na. Nasubukan. Pwede raman. Mabodify raman siya. Ato lang na i-design. Kung unsaray applicable, kung sa ito ang level. Sige, then may alaw ko distribute sa form. Ay, naana? Sa likod, ay. Okay, back to back na tani. So, na atong next na activity. Kung lang, ilaha mo kay all hazards, mag-specify lang taon sa na hazard. Kamo lang decide kung unsa yung top priority na hazard na gaka-encounter ninyo sa inyong municipality or barangay. Isa sa daw, pwede ka yung armed conflict, mostly kung maudyan ka sa gara, para at least na ano may idea, mo niya kung buhaton during armed conflict, during magbaha.
So, kuan ba ta prevention and mitigation plan pa ni? So, kano sa man ni mahitabo si prevention and mitigation plan? Okay, pa months or prior to kuan pag yun di siya, wa pag yun di ang hazard, ano, pag yun nahitabuan ni, ha? So, wala pag yun di, kuan pala na, pala minsan ang huna-huna ang mga kuan, plan, ani. Sige, hadagan mo na ako og 5 minutes. Pang-upya mo duha. Wala pa yung first page. Ay, nanaon. Page 1. Lagi. Training mo ko. Ayun. May mag-atak ako. Na. Oh, inuha daw ng duha. Sige daw, paday. Ay, pasundog sa imuha. Sa man? Sa sundog. Magunsa ka? Di mo gisuwat. Uy, magunsa ka? Magunsa ka? Tanggautan na si Doktor sa imong tangkal. Zero kag-un niya. Perfect na tupod mo. Balo pa. Check one nga, pansero na ko. Pansero na ko Ano siya. yung mga chan? Ate, mag-saving sa Gabi ito to, ma'am. Gabi ini bibog isa. Nasakit ako tuhod naman. Hello. Kapita ka? Ubot lang mahuman ang bahan. Ano ni? Ikisa lang ko niya ka. Kung juwan na. Ang saan nga page? Forms. Paano siya? 5 o 6. Ma'am siya ah. Mag-appeal ka print o post test no? Mag-print Post test. ko? Post test. Oo, katong Kay kung isa mahumala ka, mag-print o og tiwas sa certificate. Awa pa din. Nalagay Kulangan lisensya pag ko. 30. Kaya Oh na. my God. Kung ano naman ni gahapon. Lagay na natin ko. Saan siya naman na, ma'am, natambalan na? Asa? Wala. Kung si Doc, paano na siya outgoing na or kuwan na infection. May. Kuwan na. May. So, i-isolate lang. Pwede lang po ni ilong ang post test. Ala, 3 copies. 3 pages. Marami. 3 pages. Tuloy ko ni Be. Ano naman, uy. Ako naman, raw wastage. Sa may mga vulnerable ato. Di ko pakita. Ako, ano na, mga infant, children, kaya na matiti, elderly. Generalize na lang ito, manager for all population groups. Kaya, pili mo. Kailangan kasi yung ka-well. Nakita mo sila sa Google? Monkey. Ah, gata. Okay.
Ang saan politiko? Inani ang mga nag-ikatag nila. Mayroon na Dagan manggod kayo. Napa ko diri oh. Isa may mga trabaho ato sa person barangay na lang to. Kasi mga gaps sa mga pinahanglan na pang-i-improve. Palit na daw vegetable. 20. Say, day na may 20 per pound. Kana sili. Hindi kamatis oh. Talong 50. Sana ko. Nalanik ang kukubasa. Ano mo, palita? Palit ko. Isa na. Mag-print ka. Wala na paper magkal. Ah? Wala siya kamalong wala na paper. Si. O, di ba? Mag-post-test na ka? Dili, ano pa yung isa? Kalipa? 7 pa. Kalipa? Adjo. Isa na lang ka-page. Ah. Kamatis, 60. Uy, unsa man, palit ka? Thanks. Ano sa may akong palitan? Half kilo lang, half kilo. 20 lang kamatis, half kilo pag yun. Dili sa isinta. Ano 20 na Ang dynamite. kamatis 20, talong 50. Kung sa din ang kamatis ni mo 20. Oo niya, kay nalakuan man siya na sayo. Talong 50. Kamatis, panayan. Kung palitan na ay kung puluto-luto sa amon. Paluto ni Sir. Asa na yung paluto? Sa boarding house. Kamatis, ang panayan. Okay naman. Sa mga religion or sa mga kakulangon. Seven to seven. Ay, bilay sa 1, sa type 1. Tanawag ko. Ulay sulod. Sawa. Ay. Ay. Ay, human naman di. Ay. Gusto. Sa Dennis. Joy, pwede man siguro ang post-test kay Long. Pwede na po. Pwede kay 3 pages man din na. Ibak to ba? Lagi 3 pages di. Ang imong kinahanglan is kuan. Mga 80. 82. Long na lang. Ah, okay na. Abi ko gamay ra. Mao tong konti pa 3 pages. Uy, kining gisend ni Doc. Asa na ito yung indicator mo? That's what drug.
Wala na siguro. Ito yung experience. Sila dito. Indicator ano. Sa ikuan pa kanaganahan ko. Malnourished or sa Sa daw? Sa ko na akong ganahan mahitabo. Indicator? Indicator? Output siya. Ang indicator? Mau ba? Oh, ganda. Sa likod na yung mama ha. Pila ka copies ang posters? Pila ka copies ang posters? Kuan. 40 Dili na si Ma'am mo. Ayaw mo si Ma'am mo. 40 what? 42. 42. 42. Wala tayo assignment karong holiday. Di ba, tanong ko nito, ingon siya ngayon si HR. Okay. Tupa na daw sa principality ng sityo. Mamatay ko ba? What if na-nature disaster, di ba? Oh, di? Provincial level? Okay, ito siya. So we're not ready to caps. Ano na Ever since na yun. Ever since na yun. Hindi ka na 2015 na yun standby. Sabi ko sa kay kung kaya ako muli, kaya ako na I'm not here anymore. Sir, pwede order. Lahi man sila ha. Sila ang recommend Bisod kayo mag-relax and kalitan na katawag yung basi. Amulong ganito phone. Don't call me. Don't call me. We're not available at this time. Hoy, pila ka copy? 40. Kasang ikat ang inyong Hindi ba katong Ayun, lagi na sa ini third. Kato ang first unya kani ang second kay kani daw siya ang Lagi unsa pila ka copy? 42. 42 ba? Ay, sorry. Sa second, Ay, Diloy. diba? Prevention and mitigation. Sunod sa prevention and mitigation kay 32 lang. preparedness. So preparedness, 32 lang. strengthen the capacities of communities to anticipate, quote, and ensure 32. early recovery from negative nutritional impacts of emergencies and disasters. So, kabalo nga dyan ko dili mo yun. Sir, sa tanan nga na-experience ni mo nga mga kuan rescue kuan kanang naka-feel ni mo prepared yun ang area kung sa ba or ready yun sila. Hakuan dyan, no? Tawag ko ito si Jera. Gitawag na when? Nanay. At tumagay na requirements. Lagyan ko sa loob. Kuya, diba? Sige mo na siyang i-kuan, i-monopolize ha. Hindi ka kasuko. Kasi kung ingon ka nga dili na siya, i-record sa ka. Bantay ka Pwede siya ba? kasama. Ikaw, akong giingnan si Doc nga. Doc, sa money, kaya sa. Alright, thank Pero you, sir. anyway, So, no, wala, kung nasa lang so, di ba, yun sila, we will never be ready mag-yun. Tama ba? Sa una ko, Oo. No? Ano ba? So, kani, ano ang steps nga buhaton na to during sa to ang magamas na sa itong preparedness plan?
So kami identify risks of the community. So identify one key strategy or key activities to address the risk. Number two, determine the time frame, resources na available, and daha siya kwaon na funding and person in charge to implement the activity. Next is formulate an indicator to track the accomplishment for the specific activity and then repeat the process for the next strategy. So, global na ako. Ito yung ingon sa kuha si May daw. Ay, naran din. Sige. So, muna siya ang sample for preparedness plan. So, risks. Unsa ito nga risks? So, unsa nga mga activities or strategies? Sino lang na ako? Support ka si Medyo. nag-commit na kayo. So, So, example sa risk. Determination of nutritional status of vulnerable groups. So, increase ng wasting of statin nato sa during an emergency. So, sa may mga strategies or activities na buhaton nato for i-prepare. So, updating of stockpile lang muna buhaton, no? I-check nila kung sa resources available. So, nagatay vitamin A, zinc, FNP, ferrous. So, IEC materials, milk tapes, weighing scale, and height board. Yun, of course, time frame niya is yearly. Kaya yearly, mag-yun niya na ito gina-update atong mga resources. So, inventory reports, and then supply, ang person in charge, dito pa sa region money, and then indicator, inventory of nutrition commodities conducted yearly. So, especially kanina ako yung mga milk donations, risk ko na siya. Kung sa may buhaton na to, na, for destruction of health and nutrition facilities. So, kung nadaot ang buwan, wala tayong mastayhan, or wala tayong, ang evac yun ang pero usap ba na siya, sir? Di ba ang evacuation center is created yun na safe place na yun siya, di ba? Or naagi mga instances na madaot dyan ng evac or like inana. Ko nga, ay amot po, kailangan sa sila checklist. Bawa gani. Yung ano siya, wala na. Wala na di ay. Sa kanina evacuation center, karon nga status na to is kanin nag-SGLG ta, required yun siya na atong evacuation center is makamanage ka tong mga basic requirements like yung breastfeeding area, couple na room, tapos separate tawag mga CR na adjud no. Dapat ang CR is pila ka toilet, pila ka shower room na dapat maka-accommodate sa pila ka tao ang to na posible mag-stay sa atong evacuation area. Sa niya kung dili na makapasar, dili po na siya i-recommend sa DILG. So, katong kasagaran na itong mga munisipyo na buhat na inana. So, kumbaga, compliance na ta sa mga most sa munisipyo. I don't know sa uban, pero sa ako ang nakuan, more on compliance and beyond compliance na ato ang panagaling sa atong evacuation center. Thank you, sir. Ako ay bahaya. Salamat kita na taga-PDR kaya matubag akong pangutanan. So, dili sa na ipagawa ng activity ha. Ako sa i-proceed taman sa ato ang recovery and rehabilitation plan. So, ang third is response plan. So, compendium of SOPs, standard operations procedures, that must be activated or followed once an emergency or disaster occurs in order to preserve lives and meet the basic nutritional needs of the affected population during or immediate after an emergency or disaster. So, nara. So, timeline of activities. Pre-impact, 0.
0 days. Dayon second is impact is 0 to 48 hours. Post-impact is greater than 48 hours. So components of response. So first is sa incident. No, sa mga nahitabo. So incident, victims and survivors, service providers, information system, and non-human resources. So, ani na sa atong kuan. So, for each activity enumerated, the list steps to be undertaken by the institution by the pre-disaster impact, during impact, and post-impact. So, identify the responsible person, institution for agency for each step. So mag-identify ka. For example, sa management of event or incident. So kinsa may person in charge ana, no? Sa pre-impact. Kung sa mga steps nga buhaton, sa impact o post-impact ng person in charge. So kani sila mostly, kani ato ang buhatan o activity. So nara, kaning management of event or incident, care of sa DreamH plan na siya, sir, no? O may nakabatang sa ilaha. So, management information system. So, katong i-discuss gahapon ng mga information management tools. Sila ito kabok 6, 7, o 6. Moto siya atong i-prepare. So, kani, butang capacity mapping. Capacity mapping available, di ba? Every year na ito gina-update. It's a may person in charge, ana. So, sa day 0, sa 0 day, mo niya itong i-prepare. So, capacity mapping, NINA, gap analysis, ito pa man. Monitoring tool of 4Ws. So, muna siya day 0, no? So, prepare and reproduce NINA tools for nutrition workers. So, gap analysis available. Ang tawag na natin sa gap na to. Dayon, sa impact, kani, mag-start na ta. Di ba? Kay ang NINA, i-conduct na to siya. Kaya sa ito maganda kung NINA, 24 to 72 hours. Then kinahanglan i-update na yun na to siya, then i-submit na to sa to ang Incident Management Officer. So, kaling 4Ws, kinahanglan na yun siya i-update. So, magbuha na yun ang data. Once na natay data nga makuha, pwede na nato na siya i-report na dahil sa ito ang IMO. Okay. So last is the recovery and the rehabilitation plan. So the recovery and rehabilitation plan, crafted to restore and improve the nutrition facilities, nutrition conditions, and organizational capacity of affected communities and reduce the disaster rates. So, kani identify the steps, then mag-determine ka og mga responsible person and agency. So, mali siya nga to ang rehabilitation. So, sa activity, within 1 year, unsay buhaton na to, or within 1 to 3 years, unsay buhaton, dayon person in charge. So, for example, anong nangatawhan mo? So, for example, activity, coordination, the provision of nutrition interventions. So, within 1 year, mag-discuss of updates, issues, gaps, and identify lessons learned, good practices during meetings.
And then sa first to 3 years, monitor the delivery of nutrition interventions and sustain good practices. So person in charge, pwede MNC, BNC, no, or ang incident manager, ako. So sila ang ato ang responsible or person in charge. Organic continue provision of technical support. Unsa kadugay na human ang Marawi Siege? Napa ba karon? Apa? Rehab pa, rehab. Wala pa yung Napa gyapon sa Baluwi? No. Nagyapoy, wala yung mga balay. Ay. Ay, naging. Wala sila balikan. Rehab natin. Sino ba po niyan? Sino na po nagyapo? Oo. Oh, ang siri po. Ay, nakuha tangan. Ang gano'n na nagreklamo ang mama. Oh. Nagreklamo man ang mama. I love you. Oh, so, pero kung ongoing recovery. Wala pag-idita na humandok, no? Ongoing pag-idita. Yung wala kuya na nahitabo, 2017. Yung sa natangay year ron. Ikaw, kaibigan, nagpa-interview ko. Para daw dito ng girls pa, Jod. Yung mga girls, kaya ako, hindi silang ani, nagpapasyon ka. Unya na sa evacuation. So, 2017. April 3. 23. Taysa. 2017. Murag ni ka mo alam sa na lang. Poor pa sa. So, grabe ko, imagine mo na po, 5 years na ba? 5 years na, no? So, ongoing naghapon ang rehabilitation. Pag-iday na naman. Mag 6 years na, oh. Wala tao. We're currently having our nutrition and emergency So, inana, no, niya, for sure, kabalo, asot lang, dapat prepared ba mo at on time. Oo, nanikamot, Jod. Inana, naging sa emergency, naging pakakuan. Importante lang na makuan nato. Sana, sana ka nang ma-manage nato, no, ang disaster. Imuhang gikabaran. Wala, Jok. Kanang, Okay. wala siya. So, work plan or an operational plan is a tool used in defining how nutrition programs or projects or activities are to be implemented. So, an effective IM system is useful in drainage and IE plan formulation by making references available. Knowing the nutrition situation under normal conditions will help anticipate improvement or worsening of the situation. So, hopefully, ang plan na itong mabuhat, no ma-help yun, na mas ma-manage na itong maayo, no? Dili na magpa-work noon ta Okay. sa ato ang plan. Joy. So, drainage operational plan matrix can be adapted as template to facilitate integration with budgeted plans. Activities must be prioritized in order to craft the operational plan for the year, ensures the implementation of the set strategies for each 32. of the thematic areas. 3 pages lagi pa ko ma'am ang kuan. 1 to 32 pages, 25 pages. 2. 25 items. Ang good. So, 25. priority. Ay mo na ka 30. Time frame, so say buhaton o prevention and mitigation, preparedness, response, recovery, and rehabilitation. So naan siya unit ko. So mura lagi din siya gawin matag LNAP. Naan siya sa LNAP. Mali siya ang budgetary requirements. No, kung sa mga need na itong paliton, need na itong kabudgetan, no? Ngalaga ni ko. Sige lang, makuan na lagi lang ma-realize na. Okay. So developing and updating. So list down the priorities activities, indicate the time frame, formulate the performance indicator. So indicate the target per quarter of each indicator. No, compute for the total.
Then indicate the frequency of the activity and specify unit cost or per dime. So i-compute na po na ang total cost, then ako siya kuwaon nga resources. Then hopefully after na to ni magama ang plan, or after na to ni magama na ato na dayong ihatag para ma-incorporate sa ato ang LNAP, then ma-incorporate siya sa atong DreamH plan. Kaya kinahanglan magita mag-submit for budgeting. So, naabay municipality diri nga nakasubmit na for DreamH and IT plan. Katong nagpadak naka-previous nga last March. So, kung naka-attend ato, nakagawa na ka sila. Abot lang. So, hopefully, yes. Actually, we have already crafted yung DreamH plan for 2023 to 2025. So what we did was identified na yung mga different, all possible types of hazards na ma-experience sa ako ang municipality. And then from that, for example, flooding. So from that, incorporated na dito ang plans namo for nutrition. For example, procurement of mga medication, mga supplements, and etc. So yun. Thank you, Doc. So how about sa other areas? Ako nahinumduman si Ma'am Aay, ma'am, nakasubmit na siya yata, na-incorporate ng iyahang NIE plan sa DreamH plan, then nakaanap ko siya yung budget. Oo. Okay. Sa Lala, wala ko kabalo sa Lala, Ma'am Mitch, if na-incorporate ilaha. Pero basin, no? Sa Uban, wala ko Loki. Wala yung first page ni mo na isara ka. Sige, good morning sa tanan. Mag-make lang ko og clarification, no? Kay since nakuha na naman siya lang ato ang DreamH plan na crafting, di ba? Pero, tanan na learn na to diri. Kanang ang plan mo good, pwede siya i-update siya every year. So, everything na na-learn na to diri, basin na ata new na na-learn na pwede ma-incorporate. So, thank you. Sige, thank you, Doc. So, nutrition package and services to be delivered. So, pwede na kami siya i-include. Food rations for dietary supplementation, Iman commodities, if not the RUTF or USF, of course, vitamins and mineral supplements, equipment and tools for nutrition assessment. So, pwede na ang kaniwang tips, whiteboard, and weighing scale. So development and updating of the work plans involves selecting interventions according to the component services of the quad clusters. So nutrition services include the nutritional assessment, IYCF, management of acute malnutrition, and micronutrient supplementation. So very good, no? So target groups, logistics management, service providers, funding requirement sources. So many capacity building, no, as much as possible, updated ta, aware ta, no, informed po ta. And then rehabilitation strategies for post-disaster phase for extended emergency. So since NBR plans covers a 3-year period, it should be reviewed regularly and updated annually to address the actual needs. No, so kung giingon ni Doc, naa naman di NIE ang halos sa uban, pero dili siguro tayo na-approve. But if naatay ka ng additional kanang mas ma-improve pag yun na to ang atong plan, pwede rin na to i-incorporate na dahil. So changes in thematic areas, activities, items needed, and staffing may implement adjustments in budget that need to be requested and approved for appropriation. So, maoni siya, no? So, Republic Act 10121. So, diri na to kwaon ang ato ang budget. No? So, not less than 5% of the estimated revenue is set aside for this particular fund to support the disaster risk management
activities. So sa DRR daw or BDR na dito ang daghan na core. Tinood na? Or wala? Ay, balik sa doon. Ipakita ni print din ninyo RA 10121. No? Sa disaster report ni ha? Di man gud kay part ra man gud punta. No? So details. So 30% is allocated for the quick response fund. 70% for pre-disaster preparedness. And then 100% for 25% of estimated revenue. Allocate siya for the emergency. So naan niyo siya makita ninyo Enigma Print Moto Republic App 10121. So mo ni ang mga other resources na pwede na ito makuhaan po ng budget. So GAD. And then, so non-monetary resources, so community-based good practices for replication and scaling up. And a local climate change adaptation fund, so RA 9729. Then People's Survival Fund, if naani siya. Then Comprehensive Emergency Program for Children Fund, or RA 10821. And then Comprehensive Land for Planning Fund. So, atong mga non-monetary resources, so indigenous practices on DRRM, public-private partnerships, no, pwede ta mga yutabang, DRR and CCA networks of key stakeholders. So, translating and integrating the DreamH NIE plan. So, as much as possible, ma-align yun ta siya sa ato ang PDP, sa atong PPAN, sa atong Dream Plan, DreamH Plan, kani SICAP o God Plan. So, ato siyang i-align din ha. Gayon para maghatag po ta o of course, bigyan lang kayo mag-plan lang, ma-incorporate, but at the same time, ma-institutionalize siya. So, magama po ta o sa ipa-approve na to siya for policy ba, for resolution, and kana coordination, mechanisms and programs, and of course, budget appropriation for national down to the local levels. So, and then, mainstreaming. So, incorporated po dyan sa ato ang CLDP, or Comprehensive Development Plan, sa atong LNAP, then sa atong Local Disaster Risk Reduction Plan, and of course, sa atong LIPH. Sa LIPH na to, naaman di ba? Naamay NIE, or naamay sa nasa emergency, or wala? Sa DreamH. Sa LIPH. Okay, so no, oo, no. Sige. Sige, no. So, incorporate din na to siya. So, mo ni siya. So, daghan kayo to. Daghan nireklamo na daghan kay buhat ko. Wala pag-ahi yung kita nagkuhan. So, no. So, kato lang, basically, mo lang ni siya ang flow niya. So, yun lang pa na i-ano. Sige lang. Okay. So, pag-implement, mo na ni siya. Orient LCEs and other stakeholders on the approved plan. So, ensure that resources are available. So, at least kita trained naman ta. Hopefully, isa na mo sa ma-appeal yun sa inyong nutrition cluster. Then, utilize appropriate resources per type of activity. Implement activities and based on timeline. Evaluate appropriateness of the response plan and consider contingency measures. Communicate to the stakeholders and decision makers the result. So, basically, mara siya step-by-step procedure na dayon. Once ma-approve na yun atong plan, kailangan yun siya ma-present. Kanahanglan, si Nutrition Cluster, aware sila na, inani na plan sa atong ang nutrition in emergencies. Okay ba?
Okay. So, last na, key message. DreamH NIE is done based on the 4 thematic areas. So, data gathering and analysis are conducted using the various IM tools and lessons learned from the previous emergencies and disasters. So, muna, importante yun na mag-document kita sa mga emergencies or disasters na itong naka-encounter, no? So, DreamH NIE plan is composed of a set of SMART objectives and activities. SMART kay specific, measurable, attainable, realistic, and time-bound. Okay, so developing and updating the DreamH NIE plan. Work plan details the preparation of the prevention and mitigation plan, preparedness plan, response plan, and recovery and rehabilitation plan. So funds are obtained from both monetary and non-monetary sources and also needs to be aligned, institutionalized, and mainstream to secure appropriate funding. So ang plano, kinahanglan na ay funds. Kami itag funds. Funds. Kami itag funds. Sa Bicare. Sa LGU. Okay, so hopefully, no, mas ma-improve pag yun na ito ang DreamH NIE plan. So, pangutana, dili na guro ko magkuan activity o niya na lang. Okay, si Ma'am Lynch na o yan ang gipalihan din. So, naipangutana. So, daghang salamat. Narami sa likod if naipangutana ha. Thank you. Hello? Okay pa ba ang tanan? Okay pa? Wala lang na overwhelm sa daghan ng mga buluhaton. I-stress rin mo na mo, no? Okay ra na kay after ani Friday na biya, na yun long weekend. So, paano na yun? Pag ano mo, stress, pag ano mo, na kay long weekend. So, after mo, balik na sad mo sa inyong background, sa inyong DreamH NIE plan. So, okay pa ba tatanan? Akong i-continue akong discussion. So, actually, kanina topic kay, ano lang, last 2 topics before ta mag-end sa ato training for nutrition in emergency. So, Module 3.2.6, which is entitled Monitoring and Evaluating the DreamH NIE plan. So, nandiyo sa kuan. Karang panapos kay monitoring and evaluation naman ang part. So, monitoring is a systematic, continuous oversight of the implementation of activity which seeks to establish the extent to which input, deliveries, work schedules, other required actions, and targeted outputs are proceeding according to plan. So, ang monitoring usually ginakandak siya while ongoing ang ato ang activity nga gi-implement. So, while on the other hand, ang evaluation is a systematic and objective assessment of an ongoing or completed interventions, program, or policy, its design, implementation, and result. So, si evaluation on the other hand, kay ginakandak na to siya usually if ever ang activities kay nahuman na. So, i-evaluate na nato siya kung unsa nanalinya ba siya sa ganahan nato mga hitabo or output. And then, if ever wala siya nitulong sa unsay desired nato nga ma-achieve, what needs to be improved, unsay atong buhaton para mas ma-improve ang activity nga atong gikandak. So, if magkandak taw same activity for the next year,
at least kanang masulod na kung unsay mga improvement nga ato ang nakita ato first na to kapag-implement sa activity. So information management. So development and implementation of a systematic approach to identifying, collecting, storing, analyzing, presenting, and sharing data to stakeholders to support effective and timely action. So ato sa ato mga information management ng mga tools na gamit nato to diri. So relationship between monitoring and evaluation. So monitoring and evaluation, though different siya nga activity, pero very closely related sila sa isa't isa. So monitoring is a routine activity with data collected on a regular basis. So regular siya kinakandak na activity. So to keep track of program activities and improve the efficiency and effectiveness sa mga interventions na ato ang ipang-implement. Evaluation tends to be episodic, undertaken at critical points in a project cycle, and its basic purpose is more to do with improving the effectiveness and informing future programming. So kato sa akong dimension kaganiha, importante kay sa evaluation to improve our mga activities na ipangkanda. And then monitoring data provides essential inputs into more episodic evaluations. So, importance of monitoring and evaluation in emergencies. So, in emergency, the overwhelming concern sa mga people kay to act, di ba? To act swiftly, efficiently, effectively para masalba na to ang kinabuhi sa tao and to stabilize ang situation. So, monitoring and evaluation should be an integral part of all interventions to improve quality, accountability, and learning. So, ako nang isa-isahon sa mga next slides. So, monitoring and evaluation contributes to quality by improving program management and decision-making, ensuring best use of often scarce resources and minimize negative effects. And also helping provide data to plan for future na mga pagkakaroon. Helping to provide data useful for policy making and advocacy. So, M&A ensures accountability to all stakeholders by the following. So, i-increase niya ang transparency of aid response of stakeholders, particularly those na na-affected sa emergency kung diin sila ang target nato. And then helping improve the legitimacy of aid and justify the resources na ipanggamit. So how M&E or monitoring and evaluation improves learning? So first is improving opportunities to learn from the experience of the current project. So since nakabalo naman ta kung giunsa na to pag-implement ang first na activity, so for the next years to come nga same activity ang ato ang ganahang pagabuhaton, kabalo na ta kung unsay ato ang mga dapat i-enhance. So providing evidence about what works to inform future program and scaling up. And then retain knowledge on best practices plus systemic dissemination results to all stakeholders. So difference between regular conduct sa monitoring and evaluation and the conduct of M&E during emergencies. So appropriate surveillance methodology and tools shall be put in place during prevention and mitigation, preparedness, response, and rehabilitation thematic areas. So katong sa upat nato ka thematic areas. So in addition, set of prescribed activities that should be observed on each of the different phases of emergency and disasters as presented in the succeeding slides.
So activities during prevention and mitigation and preparedness. So ato na siyang i-cite one by one later on. Activities during the early times of emergency and disaster or during the response phase. Monitoring of implementation of interventions in all stages of emergency. So maghatag ng mga sample activities. So una, MNE in emergency, activities during prevention, mitigation, and preparedness. So, sa may activity nga pwede na itong i-conduct. So, first is the conduct of Operation Timbang Plus or weighing operation according to the prescribed guidelines, growth chart to be used in recording the results of regular weighing. So, actually, karon dili na kayo ta kanang mag-use o growth charts kaya ang ato ang Operation Timbang Plus na tool kay automatic na siya. Gawas na dayon ang results sa nutritional status sa mga bata. So mas easier siya gamiton compared sa katong manual before. Next, OPT results should be organized into database. So diri na mo sulod si isa sa IN tool, data repository. So, ang katong results sa ato ang OPT for the past years, dapat mag-store ta og copy ato. And then, kanang copy ato, dili lang po sa ato alang, dili lang sa RHU, but we need to share katong nga data sa other na mga agencies na pwede mo gamit sa data or makatabang sa ilaha ang data nga ato ang collect. And then next is OPT results must be maintained by the rural health midwife and BNS. So na-adjust copy dapat ana si RHM and si BNS sa Operation Timbang Plus data sa ilahang handled na barangays. Letter D. Information on the prevalence of underweight preschool children for each barangay and ranking of barangays by prevalence must be ready at the municipal level. So sa municipal level sa na part, dili lang po kaayo ni siya kanang ing-anak kalisod na po nga makuha. Once ang data kay available na sa barangay through the OPT sa bawat barangay, automatic pwede na nato ma-extract ang data from the barangay level to the municipality level. And ang good thing about the OPT tool Mansad is automatic siya. Ibutang lang nato ang barangay dito, automatic bugawas. Like for example, Lala, pila ka barangay ang Lala 27. So, makita na nato tayo kung unsa nga barangay ang with the highest prevalence of stunting, wasting, or kana undernutrition. So, automatic siya once atong i-utilize ang atong Operation Timbang Plus. So, dili na naman lisod na rin na part. So, setting up communication channels from the national to the local levels. And then continuous monitoring and evaluation of the performance and effectiveness of the nutrition intervention. So, atong kanang i-follow up gihapon, i-monitor and evaluate din gihapon nato ang if ang ato ang na-design na activity is kanang ing-ana ba siya ka-effective. Then procurement of buffer stocks of supplies for emergencies and disasters. And then LGU should identify the vulnerable groups. So mag-master listing na dayon ta kung kinsa tong mga vulnerable groups na to. Usually sila katong mga children under 5, ang atong pregnant and lactating mothers, ato ang mga senior citizen, ato ang mga persons with disabilities. So mo ni siya yung mga vulnerable group na to. So second, activities during the early times of emergency and disaster or during response phase. So mo ni siya yung mga activities na pwede natong i-conduct. Identify and locate preschool children with weights below the standard weight for height. So asa man nato ni siya makita? Sa ato ang nutritional status. Sa unsa nga tool? Sa OPT. So, dako jud kayo ang katabang sa atong OPT tool kay
automatic mangod siya. So makita nato sa atong OPT tool kay isa sa part sa atong tool na aman dito'y nakabutang kung asa nga purok ang bata, unsa nga barangay. So dali ni nato makitaan kung asa siya dapit na butang, asa nga purok nato siya pangitaon kinsay iyang ginikanan and unsa ang iyahang nutritional status. And then MUAC or the Mean Upper Arm Circumference can be used for screening if weight and height measurement is not possible. So during emergencies, Jud, ang usually ginagamit nato is ang Mean Upper Arm Circumference or ang MUAC. Kay mas easier siya sad. So mao ni siya ato ang gina-use. Familiar matatanan sa MUAC, no? Nakakita, nag-return demo man during first day, di ba? So, kato mo atong gamiton for i-measure ang nutritional status sa bata. So, naatay MUACs for children and ako tayo MUAC for pregnant and lactating. And then next is watch out for the presence of bilateral pitting edema because this is an indication of severe acute malnourished. So if ever natin makita ng mga SAM na bata, directly ato ni siya or kanang SAM na with pitting edema, i-refer nato ni siya sa inpatient therapeutic care or sa hospital with a trained PMAM na mga health workers. So next, complement nutritional assessment with a profile of the population, presence of other risk factors such as child-headed households, orphan hosting households, elderly-headed households, households caring for the chronically sick members, and high prevalence of HIV. Number 3, monitoring the extent of implementation of interventions at all stages of emergency. So the needy population is receiving the intended intervention on time and of right quality. So na-receive ba nila sa sakto nga oras and sa sakto kadaghanon ang mga like food rations bang atong i-offer or services. And then next interventions are reaching out to those who are not the intended targets. Interventions are being implemented as designed, example frequency, duration, level of supplementation, and among others. So next is to set up system for reporting and sharing information. So mabalik na sa taato sa data repository. So mag-keep ta og mga files sa tanan ng mga nutrition activities or mga nutrition like master listing sa ato ang file for OPT, atong file for vitamin A supplementation, atong file for FHSIS, so mga importante kayo ang data repository. And then source for basis in making the needed adjustment in targeted interventions, design and implementation, and resource allocation. So minimum essential parameters in assessing nutrition interventions. So effectiveness, ano sa effective? So effectiveness is achieving the objectives na ginaset, doing the right thing. While efficiency is doing it right with a few resources na ato ang nagamit. Relevance or appropriateness is doing the right thing in the right way. Impact is doing the right thing, changing the situation more profoundly and in longer term. So for the coverage is the extent to which the intervention reach the intended population. So nakaabot ba siya sa ato ang target na population? Timeliness, nakaabot ba siya on time sa ato ang intended na beneficiaries? And then connectedness, activities of a short-term emergency nature are carried out in the context that takes longer term
in interconnected problems into account. And then coherence is all relevant policies are consistent and adequately considered humanitarian and human rights. So unsay importance of nutrition, situation monitoring pala. So unsa may importance of situation monitoring? Provides the basis on which decision can be made regarding the need to intervene. Second is during implementation, situation monitoring provides a background as to whether the intervention should continue or is no longer appropriate. So there are three areas where MNE is needed in emergency. So first is health and nutrition status of the affected population. Second is health and nutrition resources availability. Third is health and system performance. So results-based monitoring and evaluation shall be used to ensure that activities pertaining to prevention and mitigation preparedness plan were properly executed on time. And in the RMH plan or the DMH plan, guys, it is important to monitor and evaluate to determine if the desired indicator used per activity is natumpak ba nato or na-achieve ba nato. Included in the planning to conduct monitoring quarterly and evaluate implementation annually. So all accomplishment reports, post-incident evaluation, results as well as documentation of lessons learned from the incident shall be compiled, reviewed, and processed as basis for the updating of our DreamH plan. So later on, atong i-discuss kung unsa ni mga lessons learned, kung saan nato ni siya pag-document. So it is also recommended to conduct post-incident evaluation for every incident or event to ensure the appropriateness of SOPs. So the results of these evaluations shall be documented and presented for consideration to guide the updating of the response plan and recovery and rehabilitation plan. So likewise, the response plan and recovery and rehabilitation plan should be tested annually through drills and exercises to ensure functionality, acceptability, and feasibility of the SOPs. And then, if makita na nato, revise accordingly for major or minor changes, if any, if naatay ganahang ma-improve sa ato ang plano. So this is the criteria for the DreamH institutionalization. So, first is the DreamH plan. So, naano ba may DreamH plan? Updated na ba siya? Approved by the authority of the organization? Na-disseminate na ba? And na-test na ba siya annually? So, kamo, kanang i-evaluate ninyo. Health emergency response team, for the health emergency response team na organize to provide initial basic services bang ato ang health emergency response team, na-train ba sila for basic life support? So for our health emergency commodities, available ba ang ato ang mga emergency medicines? Accessible ba siya within 24 hours? And for the Functional Emergency Operation Center, so sa OPSEN, command and control, communication, coordination, naabot ni siya. So for the key message, murag happy na dyan na, kailangan tas key message. So MNE is a key step in ensuring effective implementation of intervention in all stages of emergency. Manang importante kayo ang monitoring and evaluation to document kung unsay ato ang kinahanglang i-improve pa sa ato ang plano. So moving on to the next and last session sa ato ang training, session 3.2, documenting
capturing, and sharing of lessons learned. So, lessons learned process was initially developed for Project Management Institute. So it is the learning gained from the process of performing the project and learning from our own project experiences as well as experience of others na ni-respond. So, ang lessons learned is kung unsay mga nahitabo sa katong pag-implement nato sa certain activities. If ever kato nga activities wala siya nalinya sa ganahan nato mahitabo, unsay what went wrong. So unsay nahitabo nga nakapalihis niya and what needs to be done. So unsay ato ang buhaton para malinya siya sa ato ang ganahan or sa ato ang purpose. So, sharing lessons learned prevents repeating the same mistake. So, if ever naana mong kabalo na mong kung unsay mahitabo, if i-follow nato to first na pag-implement nato. So, through lessons learned, ma-document naman nato, so ma-avoid nato nga mubalik na punta sa ato ang pag-implement during the first time of implementation nato. So, musunod na dyan akong asay sakto na dalan patungo sa padulong sa paruroonan, padulong sa successful implementation sa ato ang activities. So, matuwid na daan na dita ni. So, next is takes advantage of best practices. So, ma-record naman ato ang mga best practices sa ato ang mga ipang-implement na activities. And allow sharing of innovative approach and good work practices with others. So, kasi di ay visit sa inyong municipality para mag-benchmarking. So, pwede ninyo i-present kato inyong mga good practices as per katong inyong implement na activities. Next is improve future projects and future stages of current projects. So, steps in the lesson learned process. So, the purpose of lesson learned process is to define activities required to successfully capture and use the lesson learned. So, lesson learned process shown in the figure 3.1 indicates or includes 5 steps. So, first is identify, then document, analyze, store, and retrieve. So it is important for the team to view the lessons learned as in constructive, and leaders should encourage the stakeholders to use the process, tools, and results. So, important yun na itong isunod ni nga steps. So, step 1. Step 1 of the lessons learned process is to identify comments and recommendations that could be valuable in future emergencies. So there are 2 activities for identifying the lessons learned. First is preparing for the lessons learned session. Second is conducting the lessons learned section. So mo prepare and then i-conduct na dahil nato. So it is important for the LNC team to view lessons learned as constructive, and leaders should encourage stakeholders to use the process, tools, and results. So documentation. Documentation must begin as soon as the local nutrition committee is notified of the emergency. So magsugod yun ang documentation if ever na ating maabot sa inyong nga balita or sa LNC nga balita nga na ay emergency nga na-happen. Should continue until debriefing activities are completed. Emergency operation centers can provide the vital data and compile notes from all members of the response team. Kaya ang lessons learned dili naman sa imuhang point of view but sa point of view po sa other mga responders during the emergency.
So documentation, use and still videos, cameras, voice recorders, phones, and handheld devices to record emergency observations on site. Also, visual, audio, and written recordings should be made. So, detailing each step of the emergency response in order to provide a clear understanding of the events that occurred. So, tanan nga mga gipangbuhat ninyo during sa response o pag-responde ninyo sa emergency, dapat naka-written to siya or naka-record to siya step by step. So questions that any documentation should aim to answer. So when, where did the incident take place? So kano sa o asa nahitabo ang emergency? So what was the evacuation called for? If so, how much time was required to evacuate all affected members of the community? So nabay nahitabo ang evacuation. So if naa pila man or unsa kadugayon na-gather ang mga affected ng mga people sa inyong evacuation center. So were the communications method effective? Did on-site equipment satisfy the equipment needs? Or if not, unsa nga mga additional equipment ang gidala sa site? So were procedures implemented as prescribed in the DreamH NIE plan? So katong naasa plan na to, nasunod ba? Were there any areas for improvement identified during the incident? So this is specifics. So unsa man to mga nakita nato nga pwede pa nato ma-improve, so isulat nato dito. So do changes needs to be made to the DreamH NIE plan? And then recommendation guidelines. So sa ato ang documentation, dapat record only facts. So if a participant does not know a particular fact, do not allow speculation or elaboration. So isulat na to sa atong documentation kay purong katotohanan lang. Alright, so next is do not criticize other people's efforts or methods. Documentation must be specific to the incident. So, dili na ta magpaligoy-ligoy pa nga. Ito i-document kung unsa lay nahitabo. And then, LNC leaders have a very busy schedule. Tama ba? Busy ba itong mayor? And other mga LNC nga mga members? Diba? Manang mag-isog kita nga itapok sila during Municipal Location Committee meeting tungkol sa ilahang kabisi. So since busy man sila, ang aktuang report na i-submit nila is no more than 3 pages only to ensure that the data is read. So para mabasa sa nila ang data. Kaya basin niyo kung basa ta og documentation tapos pang MMK. So, murag imposible na kaayo, or di man siya imposible, pero tungkol sa kabisi sa ato ang mga local chief executives and other members of the local nutrition committee, dili na nila magahinanong oras pagbasa sa ato ang pang MMK nga report. So, muna dapat brief and concise. So, page 1 of the report is the summary of the analyzed data and providing recommended next steps. So, for example, improvement and recognition. So, sa kato-ato ang data nga gi-send kay magputang po dito o mga angay buhato nato. And then, for the page 2 and page 3, charts and graph to provide a clear picture for the leaders to make decisions. So distribute the detailed lesson learned report to the participants, and they should be given time to respond to the accuracy of the report. If ever, ang sakto ba tong documentation or report nga ato ang ipasa. So after the report is finalized, the local nutrition committee or the MNC should receive a copy even if they did not participate in the lessons learned session. So inform dyan nato ato ang LNC or sa municipal level, ang ato ang municipal nutrition committee, even though wala sila
anang pagbuhat ninyo sa inyong lessons learned. Dapat well-informed sad sila. And then the final report should be stored with other documentation. So isulod na to ni ato ang mga lessons learned document sa ato ang data repository. Para centralize na lang ato ang data. Kung unsay kinahanglan sa isa ka agency, pwede na sila mag-click ng dayon dito. So pwede na to siya i-Google Drive ba para mahatag ang access sa tanan. And then next, the facilitator should prepare a lessons learned summary report for the LNC. So overview of the lessons learned process and summary of the projects. So what are the strengths? So what went right? And then project weakness, what went wrong? Unsay mga sayop nga sa pag-implement para mas ma-enhance pa nato sa future na mga pag-conduct nato sa same activities. So what are our recommendations? What we need to improve? And the detailed report can be included as an attachment sa ating lessons learned na document. So step 3 of lessons learned process is to analyze and organize lessons learned for application of results in the replanning stage. So if it is the first time that the lessons learned are captured, analysis is more informal as the team decides what can be done with the lessons learned. So information is shared with other teams during the organizational meeting. So persons tasked with analysis of lessons learned should be located at level within the organization that will enable the person to implement approved solutions. So next is step 4 of our lessons learned process is to store a repository. So kabantay mo, sige tag padulong sa data repository. Muna importante kay ang data repository para ma-store na to ang tanan ng mga data nga ato ang nag-gather. So, if the local nutrition cluster does not have a dedicated lessons learned repository in place, so if ever wala pa sila lessons learned repository or folder for lessons learned, they should set up a lessons learned folder on a shared file or drive to make the lessons learned report available for other teams or for other agencies. So for storage E is gather original lessons learned data using consistent process and forms. So step 5 of our lessons learned is retrieve lessons learned. So retrieve lessons learned process for use on current events. So this step will only happen once lessons learned are stored on a shared drive and the appropriate lessons are easily retrieved. So ato dyan siya, ang filing niya sa ato ang data repository para dili mag-lisod, pag-retrieve sa data or pagpakita sa data is dapat lessons learned. So lessons learned documents. Alright, thank you na di ay. So, thank you. So, ato sa kwan, ibalik na to. What are the 5 steps in lesson learned process? Kay, kasi na-overwhelmed na mo. So, ang first na step sa ato ang lessons learned process, katong na-discuss ka ganiha, is to identify. And then, after to identify, i-document na nato. After ma-document, is analyze. And then store through a data repository. And then through the data repository, once the data is needed, pwede na to siya ma-retrieve dito. So, kamusta mo? Ay, naay ko ibang kapoy. So actually, wala pa ito nahuman sa ato ang NIE nga training na ako mantay pinakaabangan nato
atong simulation exercises. So since nahuman na naman ta sa ato ang mga lectures or sa ato ang mga modules, ganahan ako na kong i-remind ang everyone na atong hinay-hinayan ang ato ang DreamH NIE plan. So, mostly of the municipalities na naman dyan sila yung DreamH plan. Pero ako lang i-update, ako isulod ang ato ang nagatunan diri. So, katong sa bawat thematic areas, basig na mo'y ganang isulod na plano sa inyong DreamH Nutrition in Emergency Plan. So, ayun na mo ka-stress, dili na namo pangayoon ang data, ang ganahan lang namo mahitabo kay masulod siya sa inyong plano, sa inyong matag munisipyo para maalugitan siya o budget. Kaya kung walay budget, plano-plano lang taon-saon na to siya mag-execute. So, basig magtanga lang ta during emergency if ever wala tayo budget. Na importante kaayo nga isulod siya sa ato ang DreamH plan, ang ato ang nutrition in emergency na plano. So, pwede na ninyo hinahinayan o craft together with your local nutrition committee members. So, dili lang po kamo-kamo lang, kay basta maghimo ta og plano, dapat naghanda nga involved. So, maulang to, and then, tagaan ako sa naman time. Since wala pa man ang lunch, no? So, the remaining time is for you to plan or anong final. Kasi kailangan mo magkuhaan ka ng I-announce nga final check out. role playing before we present this afternoon. Ano sila yung kuan, ma'am? Ano sila yung role play? Alright, so announcement for those na naka-check in sa atuang venue, check out is at 12 p.m. So, pwede mo, sa uban, pwede na mag-check out. Sa uban, pwede mag-gather na mo sa inyong mga groupings with that, the execution of your simulation exercise. So, after lunch, siguro, mga 1, mag-start na sa ato ang simulation exercise. So, magbato-bato si Group 1 and Group 2 kung kinsay unang mo present or basig na ay ganahan. Ay, Group 1 na, okay. Automatic daw ko no, ko ani Dong Ayman. I-volunteer ni Dong Ayman ang group ni ng Dr. E. So, ang first na mo present is Group 1, nominated by Dong Ayman. So, okay lang, Doc? Ay, okay. Alright, close na. Gikuan, ginulungog na ni Doc. Alright, so prepare for your simulation exercises this afternoon. And then after the simulation exercise is our post-test. And after the post-test is awarding of certificates. So, so the rest of the time, planning and pag-check out. Mana? Ma'am Joanne. Anak Joanne. Asa ni Pogi? Punta ka mo ba? Update di mo. Gamit dito mga tuwa. Ano to?
Lagi? Des. Sikat ka. Every day with use collagen pictures and just natural aging. I use the concentrated acid serum to achieve beautiful appearance. Oy, dong. Dong. Wala din na mo gikuan kung si Jeremy ako ng snore. Oh, ikuan ha. Ikuan ko. Kana ang kinsay driver unyang hapon. Murag ikaw kay Friday ba ya ron kasi may basketball. Nay dula. Iklaro ha kay dapat man ni mamay para mga alauna, alas 2, Oh, ipangutanan sila kay para kapalo ko kay kontakon. Sige. O lagi. Si Michael, yung hapon. Okay. Sige, thank you. Wala ko dili busy ni isa ay mag-check out ni nangangarap dito siya. Ko ba? Tumoy! Check out! Kaya. Check out na ta. Check out. Plano. I-apply na lang ko. Oh. May plano mo check out. Sige. Dili na nakipundo ang mga puak. Dapat ikagdala ka nito. Ay, nalaman ko. Sa Guandi. Sama ka, ayaw laki. Bay na lang, kaya pa ko nagdala og mga Nutrition. Ay, mabikar. Oh, very good mabikar. Bisa sila ang parang linis. Mupya ko. Para naman. Wala po na sulat eh. Wala pa talaga sa ako sa masumpay man. Ayat ko. Wala ka, Dok? Ha? Wala ka sa imo.
Kami kay wa man may dream. Mura ko pala kita na 5 page. Sir, talaan na. Ma, ang actually man, sa mga mayor na siya. Maganda kayo mga alam. Ito na yun, napay luyo. Ah, wala ka tayo. Pulo isa. Uy, narakuan na. Pinakauna ko kitagahan mo dyan. Ano ka na ako Nagmarawi si mga typhoon ba hazard. Typhoon ba ng hazard. Bisa nun sa man daw. Bisa nun sa ya. Typhoon, diri lahi na po. Basta kay imong nutrition emergencies. Sa mga mayor na siya, dili pagtambang na Meron na pagdadang mo. Ako ang green mo. Wala naman ako tanong mo. This one? Oh my Kasi di ba, nabulog tayo ka. Ano sa'yo alam mo ba? Kataasa ka nito ba?
Nakawala na sila. Pila. Ay, sige. Katiwas. Ma'am Vic, Ma'am Jean, I need to ask permission. Hello! Ma'am Vic, mapasaylo ko nimo. Hi! Ma'am Vic, mapasaylo ko So nimo. while nag-check out ang Sa previous uban, daw, ma'am, kay pwede tulo niyo mo ni mag-view Kagel sa ang nabiling diri sa akong naka-perfect. menu. Kamo, tulo ni Kagel. Dayon, isa si Doc Ali. Wala na Isa ko, naman akong Char. price. So before Kaya wala na pa lang ako ng ni lunch, Ma'am no? Doc Ali, ha? Wala pa. Alam So mo while si Doc, waiting, igo palangit na mo mo reklamo sila ba ano? Pa, Doc Ali very ra ang good. So napatawan. while you kanang nabilin diri sa menu, maguna lang ta og posters para after unyang hapon, sa simulation, diretso na para vaccine na dayon ta. Okay. So, ako yung request ang tanan participants to clear their tables para sa atong posters. Kaya while masulot ang uban, ang malabot na i-assist nga kuan, nagsugod na atong posters. Ako ihangyo tayong participants na malingkod sa okay. Sige, clean sa nato tong tables, palihog. And then, while waiting, ikaw po, siguro wala pa lang po, 11:45 pa. So, siguro mga 12:05 or 12:10, mahuman na niya po ang posters. Alright, sige. Plus star lang. Mama, malihog po. Ay, sige lang. Sige, tunga lang naman. Nadali lang pa. Nadali lang. Sige, ready ha? Please, close notes. And then, wala open notes. Dali ha? Hamdan, maliwat na rin. Lumanik na po o kastab Hamdan. Pabalo at wala ang ticket number kay 609 ma'am. Ngayon, 1,000. Okay, so instructions. Ang atuang test paper is 30 items. Please check kung 30 items ba yun. And then please write your name in front sa upper left. 25 grado. Sorry. Okay, sorry. So 25 items. Wala na. Pa-print sa naman dyan. So meaning, dili ka na nag-attendance, kaya base na mo ang test paper karon sa attendance. 32 ra. So, kinsa kung wala ka attendance lang ta after. Sige, attendance na sa daan. So, please go and circle the correct answer and then write your name sa ibabaw, upper left lang sa buong test paper. Dayon, natagan mo na mo at least 20 minutes to answer the kuan. Ay, ha? Sige lang, mag-time lang ka.
you. Ano do ang attendance? Para karon? Karon na, ma'am. Oh. Duha ka attendance. Behind text ba para masibok-sibok ni taon siya. Kana siya oh. Anak ko gani. Then I choices there. Then behind text. Yeah. Oh, para kung asa nimo gusto siya i-adto. Ano na behind text na siya. Dayon sibog-sibog gani. Oh, madala rin siya sa ubo, sa taas. Very good. Ma-edit na. Basta ka ning way butan good. Mutana gyud ko ni Mamdal kani wala din sila nakapinahan sa on pagbutang. Oh, Kani ba kana? Sa pawa. wala on siya. Ako lang di sa pawa. Wala na. Gi-crop from ta na. Crop niyo mo i-right click agad. Right click. Dayon. Ang wala man diri ang cropping. Picture format. Oh, dara. Crop. Crop na imo. Tulto siya ron. Wala na. Dali lang ang araw. Oh, okay na naka-araw naman. Pero mana? Ten sa Pilay ko lang kasi wala na ako. Na-print na. Behind text mo siya pa. Ano ko attendance? Third man na. Oy, anak. Problema as mata sa estudyante. Ano siya hanap din. Wala lang siya sa pawa. Oh. Pista. Ha? Siya. Right on the street. Wait lang sila. Wait lang. Naday ko ba na wala nang attendance? Ibase man ko na mong attendance sa karon. Tao sa ko ano. Okay. Pinani. Lagi ay ko ana to. Inani ba manggal? Tuwad. O ka na. Ma'am Jo. Asa ka? Nakuha sa office. Pero bato di ako. Bugiro. Hindi pwede. Ay, daan na. Dapat na dili mag-inawa sa siya. Namin siya na Basta na ba? Sponsor ko yung ibot sa lugar.
Pa-exam. Pa-exam. Napay-exam. Wala pa mo, no? Ano yung daghan naman kayo eh? Lahira ang pretest sa post. Nalagdagan na kayo. Nautro man. Wala pa mi ko di ko ano. Kulang ha. Kulang ka daw. Kulang sa. Di pa answer. Pa-answer. Perfect yun. Perfect kay. Wala dili niya perfect. Asa ibutang? Right upper left. Right upper left. Not upper left. Right upper. Ay, kaluoy. What is the commonly used indicator? Ito naman. Oo, ito na. No need. Ito na. Yeah. Kinana ko direkuan to 5. No, extra 5 dire. Ulo ka ba? Wala si na Ma'am Dick, Ma'am Jan, no? Wala pa mo na duha-duha. Wala pa po. Man naman ko. Oh, wala ka duha ka ba? Today? Duha. Oh, number 9. Ano, sa life friend. Yan, di lagi magbasa-basa ba sa pag-answer. Check ra, i-check ra. Circle yan. Long na. Kamu ma'am, wala pa mo, no? Ma'am, ano siya answer na ni all of the above? Ala. Kasi wala ko pa ba question? Wala pa mo, no? Dili ko yung Sundugan ta mo. Dok, tapangi may ano yung answer ko. Si Ma'am Jal, wala daw ka naka-attendance, Ma'am Jal. Wala. In circle, best answer. During emergencies, which the following is the most commonly recurring type of malnutrition among young children? Wasting. Ma'am Jal na lang kita kulang. Tama na. Baka kulang pirma sa iyo. Lahi na apelido ni Ma'am Jal karon na. Hindi man umabot na ko. Ano to? Podcast na niya. Isa to bagong abot. Zero. Ganahan ko. Kilit sa kasulina ang dito na. Kaya yung anak bayad, sa wala na bayad. Kayo na yung upa. Ano lang ba? Bariya lang mag-tweet. Kailan ako gilak-gilak mo. Uy, kung makadakog ko sa kuan ha, patong sa DCNPC. Lagi ko ano isa. Katong ticket.
Mundial, ang sabi pagkahibalo na kadaog ni. Tawagan ka. Kuan man sa December. Ay, December, patati ko karong. Ba sige nang i-live. Ato nang i-request. 1,000 ka, no? Dahil ang panako, 1,000 ang tupa. Number 6. Si answer. Automatic Yan, sa daw. Number 6, in planning, implementing the waging training programs in AIM, which steps should be Padulong first na. be established. Kumala, attendance. Ay, duha ni. Sa conduct naman. Duha, ma'am, duha, ma'am. Hindi naman yung- Duha, ma'am, Jal, kay you know na. Ano pagkita? Oh, pupulpin mo. Dara. Ano gaya naman niya pang na mo? Train na po dahil. Usa? Ay, number 6. Mana ka? Wala pa. Unsa na? Oy. Training Planning and programs. evaluating trainings program. Oh, mo train na po dahil. Pwede na dahil mo conduct ng training. Pwede na mo. DOT din ni. Gani. Pwede naman, di ba? Pili ka pili. Participant pa man ni. Ako man. Pwede na dahil mo conduct. Dok, pwede na conduct si Ito ni, proteins and carbohydrates. Dili, uy. Aka ni? Dili, uy. Ni, natural conflict. Trigger nutrition emergencies, conflict, political crisis. Marami Ay. conflict ba na? All of the above. Uy. Ma'am Jal, food that provide energy, carbohydrates, Carbohydrates. lagi yun. Ano, inga mo po din ni, repair of damage. Repair damage. Mo repair of damage. Which of the Nya, mo tag energy, fats. Kani man tanan. Oh, mara protein sa. Kani, why is rapid nutritional assessment performed? To verify the existence. All of the above. Na may all of the above. All of the above siguro na. All of the above. Ma'am Jal, namin idea din sa pinakauna na abot pero sa day 1. Kamu gani na una. Same. Ay sa katong kuan. Kung ka na lang nila. Katong sa attendance na Ako may pinakauna sa attendance ko din ha. Kaya nakapa-attendance mo ko pagsulod nila. So, everyday? Na, everyday po na. Sino po nila ilang buwan may? Malinod po nila yung sam. Yung one. Ang pagod. Nanay na kuman. Bilisan ilang exam. Oh, maganda na minaw. Dili man kay.
Dili man ni pwede na to ning nani matubag kay basta ani ang training. Organization of topics. Kung goal din kay makamalo na kung sa mga sa enjoy kabalo apil sa training ko diyan. Mo train date. I have something for you. Image number 6, Tikbal Monster. Ya, kita yang manana, no? Dili ba? Chicken cup sa kita. Ano sila? Kami na sila todo. Ako, isang papi. Kaya sa kasi. Pero kanya ko, sila mother, so diabetic mother. Pero murag kani man yung best answer niya. Kani man pinang-concern. Pero jud sila tanan. Sige, siya. Ikan siya. Ikan na dyan siya sa... Ikan ni Joan. Ikan ni Joan sa every question. Kaya siya. Basta. Asa isa rin basta. The author. Stop. Pero ba na sila tayo? Basta. Si Joan. Si Joan ang tiga. Ayoko din yung pamatan. Wala pa rin siya. Hindi may cancer na. Bakit Kevin na? According sa... Yes. Ano? Wala. Ayun siya. Diba? 5 minutes lang. 5 minutes. Wala pa Well, siya 10 na. Wala. Sige, ang bago pa na ako. 20 minutes. Oh, dahil. Pero nahago kayo ka. Sige, sige. No, ang siguro, trainers. Ano magod siya, Dok? Dili na mag-age. Ang pre-test, post-test, kung lahi-lahi ang questionnaire. May murag pre-test na sila ha. Full pre-test siya kita na. Mga tanang pre-post. Kani unta. Pero kabalo mo sa mong goal ba? Para kaya na-surprise sila ba? Ana. Mga pre-test sir ka. Diyan, sir, ano? Ako na ang O, di, ganina lang tato ang gi-post, gi-pre-test kay para kabalo mo sa mong goal. Pangkuan pa yan na, pang-boarding na. Covid nila ingon lang. Bito, kapag kita. Ay, kami. Kaya na ba? Dapat din ito at mamutay.
Kaling duhaon ka ka mag-ano. Duha ka dugan. Ano ka ang burger ko, ma'am? Nagkakugan sila ni ba? Dili ko ka-answer sa bahin sa pag-train. Kaya wala ko na sa akong goal na mag-training. Yan yun akong mo-learn. Justify na niya na Wala may di ani. Nakita ko pa yung taman ng tingin. Oy, na day sa likod pa. Eh, po na akong i-answer. Hindi ko pa sasabi. Hindi ang answer, anak. Ano na di man? Information to obtain in the early stages of demographic assessments man include among others the following data. Demographic profile, specifically noting mo lagi na di pinaka-goal jud. Ang 6. pero dili na siya nakulat. Kumabaham. Ikaw na may ulat. Pero mawala ako kung siya pa. Ay, lugaya sa lunch, Joy. Uy, nagkain ko na ko. Mananakto naman ka. Pag ito nahuman. Or back and face. Muna ko ni Doktor. Doktor. Okay. Beside of Promoted. During sa emergencies? Ay, wala pinakasalang wala. Tana pa siya. R man. Di man is micronutrients are. Dagan. which of the following conditions? Di ba sila man tanan? Sa nalang minimate. Ang vulnerable to malnutrition kay kaning indabado. Dili ay busog pa na yung bukton. No, may all of the above. Hindi, low birth weight. May pinakakuan. Concern. O ning kuan. Kinahusok doon o inyawa. Di. Asa man na 11? Oh. Pretend pagkay ka. Asa man? Di ba affected man na sila tanan? Na tanan. Pero kani man ang main topic. No birth weight. O, pero na may mga sakit na sila. Pero ito. Finish or finish? Discuss pa gani. Ang bagong isulod, padayon sa ang katong na-added ni Musti. Ayan. Sige, submit na na to auto test papers. Please collect na lang and pass here in front. Sige, katong na human si padayon lang siya ko. Wala pa kita pang paniwag ko guys. Make sure to write your name, ha? Basta wala niya sila tignalan.
Ngunit tinong cancer. Thank you, Ted. Nalaghang. Napakupyahon. Naghang. Naghang ang computer. Ang kudigo. Naghang. May no cheating, no cheating arrangement. Kano sa ganito na prayer? No. Ay, okay, what's ako sa man? Pansira na lang ako sa ila, or kita rin mo siya. Ma'am Jan, kano sa nimo sukron ang bala? Ako para makaandam na po sa relation. Okay. 2 years old. Namin, Pwede na siya tito. Kani ulog daw pa man eh. makawalan kita mo. Sige. Oh, yes, nana tong lunch. Dili makahuman, walay lunch. Oh. Kanang trainers. Hi, trainers. Ayaw. Hindi ako kay Kani. Kay Kani, Organization of Content. Okay, facilitator. Pa-distribute na lang din Sa namin ni sa lunch, sir. facilitator No? or trainers, motivating. Kaning ACT kay facilitator na trabaho. Nana, ganina ning gawas. Wala. Ay, naibot na. Wala common sense. Nag-send ko ba kung gawin na sa messenger? Okay, well, ang mobile controlling sa ilahang pag-take sa post-test, i-distribute na po hinahinay ang lansya para ang mobile makakaon na sa taker. Kauna ko. Stress kayo sila, kung sila. Kani. Then naami ice sa likod, and then naami bugnaw. Kung kamay na na siya, ice cubes. Then kung bugnaw may tubig, mga juice. Pwede rin makapag-ice cubes sa likod. May dispenser na rin. Oh, Thank you. negative man naman. Is less than 13.5. Di ba ang sam kay weight man to, then ang ma'am kay height. Naminaw ko. Sa iyahang kuan. Oh, Sama ni. Oh, so wait. Ang concern. Kuan man ni siya sa iwak man basta sa. Lagi. Ito ya. Wait. Yeah, it's a problem. Then ang ma'am kay sa height ang concern. Ma'am Jo, Murag sama ni. Murag sama ni tanan? Oh, sama. palo ako laptop. Nawala. Kay miwak man na siya. Less than 13.5. Oh, less than 12. O di ay less than 13.5 na siya. Di siya madala all of the above. Perfect ang ba? Nangunguti pa. Hindi ako kayo. Where are you? Kuanin mo. The recombinant length is longer. Sa ito mag 0.7 minus dun. Basta recombinant, di ba mo na itong higda? Oh. Kay mo taas siya. Una nga, imong ma-minusan kay mas taas man siya So sa the recombinant regular. length is longer lagi Longer siya. compared to Una yung diferensya to standing. standing. So mo niya nga sir. Kung taas siya, mo ito nga minusan. Naghang tanan. Hanggang ang laptop. Ikay ka pang humigo. Ha? So better. Yeah. Kuya, kuya. Nasaan ako? Zero ay 6 months to 59 months. Oy, naminaw di ako. Kanarang sa trainers ko na ko. Sana si Sam. Ganun. Oh.
negative 115. 115 or 11. Kani laging letter A ni oy. It's less than 13.5. Less than 11 man siya. Oh, dapat. So, dili na ni pwede. Low, high is low minus Ma'am ni. some. Ang Iwak gani. pa ni siya. Ito gani sa sum of ma'am Jun definition. Negative, less than negative 3. Pero 3 scores, median growth standards. Wait for it. Negative 3. Oh, ana. Ano lagi letter A? Letter. Ba naminaw jud ko oy. Review lang. Kinahanglan nag-assurance. Oh, Negative 3. sakto. Sakto. Okay. Letter A. Na po dyan identification. Banga kita. Hiyon ko eh. Ngis ako be. Say number mo. Number ko na. 18, 19, 20. Dinner? Why dinner? Alas 4. Ito yung meaning sa NTCC, National Disaster. Coordinating council. The use of which approach will ensure the effective delivery of emergency services. Using cluster approach. Financial substance phenomenon. Oh, clustering. Clustering mo siya kay nutrition, MHPSS. Uy, dili din ang risk reduction. Sa risk reduction, risk reduction sa kuan naman na, drip plan. Ay, kani, cluster approach. What is a sub-plan in a risk reduction plan? Hazard, all of the above. Oh, all of the above. Which of the following forms does not compose the basic components of an NIA management plan? Risk reduction, evaluation, hazard analysis, vulnerabilities reduction. Which of them does not? Vulnerabilities reduction. Di ma-reduce ang vulnerability. Kani mo ma-reduce ang vulnerability. Sa? Ano sa John? Kani ba, dili man mo ma-reduce ang vulnerability. Isip. Ano, which of Ay, ikaw gatag sa question ka na. Guro. Iman mo ma. Oh. Evaluation. Evaluation ang nag-update. Ano man? They do not compose the basic component. Kaya ano man? The evaluation is ending naman siya. Diba? Kung evaluate Post naman man siya. siya. Post na post. Tapos na ito pa, output din siya. Hindi kaya apilon siya? Compose the basic component of NIE. Wala yung labot sa plan ang evaluation. Bali, pa-end naman siya. Katong pinaka-basic lang yun. Diyan networking and advocacy. Sakto ko. Sige, kanang sa upo, Saro. Kanao, gali rajid na. Google sa mi. Kanang multiple choice. Substance. Matching type. Substance, phenomenon. Disaster. Disaster. Dili. Ito na yung substance. Hazard. Hazard din. Basta na yung substance. Substance. Then, situation in which there is imminent or Actual actual disruption. disruption. Amo na siguro ni. Sana? Risk.
Dili. Emergency. Wala lagi may natunong ay. Ano yung actual threat? Muna actual threat, safety, public safety, o disaster. Ano anticipated consequences of specific hazard interacting with specific community. O ka na. Katong so, anticipate consequences of specific hazard. Risk. Assessment of ability to manage the damage of the community. Ha? Pero awa nang opya na ganyan, pero wala dyan akong i-change akong answer sa 7. Ganun naglago siya ko. Nangutya ka na ako. Wala. Ako'y nangutya ni mo. Wala. Ikaw mo tuos sa imong answer dyan. Pero mauto siya answer. Sure, dila ma'am. Yeah, nakailistan, mag-wrong na lang ko. Gani. Kaya ang akong answer, demographic profile, di ba? Profiling, noting whether the following groups are under or over percent. Key information of paper distributed and assessment include among others. Noon, pero reported naman good siya. Mo siya, key information dyan siya, kaya reported man. Sa term nga reported. Moral. Oh, tinalan siya, early stages man. Lagi. So, So, before irisa siya- na ako kung answer. Before siya. Mag-vote ba? Information naman siya sa pa-data na siya. Lagi. Kaya reported na. Oh. Obtain man sa early stages. So, before pa. Mana may pangupya. Kasi ang taas na sentence, una na yan. Gani, siya ba yung pinakataas ang demographic profiling? Kani o, which of the following nutrients supply the body with energy? Carbohydrates. Carbohydrates? Oh, repair damage. O, ano siya? Protein. Duha. Pwede doon ang answer di ay. Dire ko nag-focus sa repair damage, energy. Pwede ko Iba yung magamit. kunin mo. Nang-answer ka ng energy. Ah, sige, duwa na. Carbohydrates. Kalalis mo. Ako kag-shrimp. Okay, we're done. Wala yung ngalan. Wala pangalan. Ano na unanan? Kuha ng script na. Wala ko lang. Isa. Dili na ko pangalan. Ayan na kay mo, Ma'am Vic, no? Kana ako apan mo. Tara, oh. Wala pa ka ma. Nara mo. Ano mo mabro? Ibuha din. Ako na. Seafood, ano ay ma'am? Shrimp o Patay. Pas mo. Oh, kani, oh. Kuha eh. Mangayo ako. So may before, anak, nagbawa na din na daan. Yeah, i-focus nila sa nutrition man, food. Vegetable sukan mo. Kahiyon, matapon na lang sa... Pause, okay. Average of 15 typhoons. Ang average is 20 to 30. Oo, talaga. Yes, yes. Okay, wala ka. Oh, saan? Ang answer. Oh, asa? Yang malo.
Ano na, ma? Activity nga sa tuning activity planning. Mga ano man na, wala nang ipaklian na. Ano, ana? Maghanap ko na ng video, mama. Yung kay para siya watch hour. Ano mo, Char? Yung sa YouTube. Record mo, ana. Walang mag-play ka o lain mag-play. Para sila po mag-play sa mga kailangan ka pwede mag-play sa ibang kailangan. Huwag ko pakitaan nga eh. Kung explain mo. Later, ako na lang, mag-distribute na lang sa kuhan. Katong na ay sample, anak, ma'am, para Hindi mo naman nag-ask pero wala kong pakitaan niya. sige, ano na ako, ma'am, sige. Delay na lang ay Hindi ako ang pag-isa nila sa kansila. Dahil na. Doki 20 yun. Approximately 20 times 20. Average na. The only correct kasi yung other source according to ano 4 days sa PDR 15 average 20 po din eh. Dahil na din yung source. kailangan sila ng change Basta change daw. change sa address sa Depende man na sa area. Lagi sa area daw. Ayaw na lang. Eh, based man sa ato-atong iyang giingon sa ato alam nga. Na, power man to. Power man ta. Ay, na. Kanya na, i-clarify na to na. Mga plana ko na ay tawagan. Ako ito yan ni Doki. Ayaw pa. No, stop. Behind text. dili lagi Behind text gani. anisa Mm. sa to gani Kana. Mm. lain sila Sige, wala pa. Oh, mana? Yo, dagan na. nabudak ko I-drag. Ang kanang tumoy. Yan na siya. Kana diretso ka to para ma-even. Kani. Ah. butikol ako laoy ni hindi ko pa ikamawaan Kaon na ka. Ayun. Oh, right now.
Ako perfect. Wala, ganahan po, tanawa. Wala mo po, inyong content. Oh, wala na. Yeah. Michael daw ang galabang karong hapon. Ano siya basketball? Hanay si Kuan. Hindi mo si Fitz. Five. Si Fitz. Hanay si Yang Yang. Mga kadam na kausa lagi layos na ginayon. Sa kapuno? Masa mga kadam na siya kausa. Ay si Fitz matawag ni mo pero ugi man po ni mo volunteer din si Michael, di mo na siya nalang pod. Pero si backup man na si Fitz, so panagitan wala din si Michael pod. Kay karong Oh, mo kay. lain man na sila kay tag niya. Si Fitz na sa amon. Ah, Tag Fitz. nag-lunch. Yan naman na sila. Pero alkansi kita ni Yang Yang kasi Yang Yang magingog wala siya sa kula. Yakit siya. Si Fitz kaya standby sa team office. Mo tani isumpong ni taas. Hala sila. Kay kuan daw ba na silang duha man kana makita ko nila kay mag sa kuan ba na silang duha kay araw man ni. Jol wala gito ka patungo. Ano ba? Ako pa ino. Si Fitz, wag kita ko ni Fitz, kaya naaragid siya. Matulog lang. Ganun si Yang Yang, kita. Ano to? Ah, dire. Ah, Lagi din. Mana mo? ano? Ano, sir? Wala rin na human kan eh. Ayun, ano? Masuk ka mo kog office. Isang balik. Diba kay pata ba? Halsa. Iba na lim ng invitation sa nag-report kay mga tao. Hindi madirek dali. Abi na kog naagyo tay health board jud na health board jud ngan murag routine. Di ba ko man nila ang siguro. Expanded naman. Palagi ko kabalo kay kanang mag-meeting sila di ba ko apil na kala gabi nga ako man nagagmo. Hoy. Usa? Lagi ay Di ko abi na. kalimutan daw na. Dili mo kalit ra pula sila pag na-hadjud po concern ka po major concern. Kay kanang the fact na admin ko dali on ra ka ba dayon claim dayon ka Wala kalibutan. i-request ko de tagaan ko sa na siya trabaho on man na siya kung kasabot ka yung ano ba Listen mo na, mo jud na. mayroon katurang agenda katong sa kuan mo rin itong nakatrack ka sa iya Ipanglihok.
Ikaw matitaw ko pagkita sa buwak. Asa ko nilang pasa. Ikaw. Sana naman tubigan sa ilang. Lagi di ko ganahan na sa kuan. Dito na lang ko sa motor lang. Eh, gaalan ni mataas po eh. Patay ba kung saan lang yun ta? Okay, lisod guys sila. Dagat din amo. Ang saba na ba dahil? Ay na? Ay, baka ko kasi. Amay. Apa yung graduation? Ano ba na Imam Jess? Isik ka. Takay. Madam, happy birthday. Wala pa dito lang naman dyan. Hindi kayo makita lagi tanan. Hindi kayo mahuman. Sige, rewind. Busy pa man si Madam Arnelli. Busy pa, nakulba-kulbaan na siya. Lagi ay. Siya, malaganan. Kapitan. Konsyal. Laga ba? Konsihalis, gihapon. Asa ko content? Asa na ko Saan ito puntaon? B. B? Vine? Ano? Wow. Wala lagi. B. Nakapi na to nimo? Oh. Kasi di siya ganahan nga ina. Kasi kana na lang. Katong isa. Katong kani oh. Wala. We are in text. Parang si Lope. So, wait. Asa ba ito? Ano dito? Ano yun, no? Ano pa silang kuha? Pura po tayo nagsalupay. Sabi ay, sila na ito sa mga katong ano, ay, wala na, di na ba? Katong kuwan ba, skin rapper. Ito tayo skin rapper ko ay kanina sa katiyahang arthritis. Para arthritis, na yung mga use of ointment. Then, ibutang sa cellophane. Kupas na, di na nakakuan. Ay, ha. Ma'am Jen, saan na siya pagbalin? Lisapaw. Drag. Iraha. Kung dili siya nimo mag-drag, behind text na po. Hindi ko kalo. Kana siya, kana dili nimo makuha. Kana siya. Asa? Yes, sige na, nakuha na nimo. Oh, Wow. Pilit. Wala.
barangay in the municipality and is a Muslim majority population. So despite the efforts to isolate the affected locale, the crisis spread to other areas as indicated by the recent of an armed group members in the neighboring barangay 2 or Barangay Lanzones na adira ang na may duha ka evacuation center sa municipality of Avocado. Number 1 is katong biggest na evacuation center na naa sa Barangay 2, no? While ang isa ka gamay nga evacuation center naa siya sa Barangay 3 or sa Barangay Durian. So within 2 months, the protracted conflict has emergency evacuation centers. So based on the rapid damage assessment and needs analysis, the said armed group has already occupied the main highway and major bridges connecting Barangay 1 closest to Barangay 2. So na-occupy ko nilang katong dalan connecting Barangay 1 at saka Barangay 2. Thus, much attention was given to the safety of relief convoys. So if ever na ay mga tabang, dili-dali na kaadto sa area because makatulungan sila sa ilang safety. Due to the sudden price increase and limited food and medical supply, most of the household rely on the relief goods, no? The dependence has contributed to low dietary diversity, so kulang kaayo ang sustansya sa mga, no? Because of that, increase ang health and nutrition staff were scared to work due to safety concerns. Health and nutrition staff were scared to work due to safety concerns, and LGU staff who stayed were overworked. Ipangkapoy na sila. Who stayed were overworked. Ipangkapoy na silang tanan, no? Consequently, data showed a diarrheal disease. No, daghan kaayog na nga nagkalibanga tanan, no? Consequently, data showed a diarrheal disease. No, daghan kaayog na nga nagkalibanga sa community, sa mga affected areas. Infections and respiratory tract infections were the top 3 diseases reported sa community, sa mga affected areas. Infections and respiratory tract infections were the top 3 diseases reported. Moreover, the community's communication network was destroyed, no? Lastly, it was revealed that the armed group possessed unconventional armaments. Take note, the law namin pala was finalized last year and is currently being updated. So thankfully, no, natay plan, no? Before the armed conflict, breastfeeding and complementary feeding practices were promoted in the community and micronutrient supplements were already distributed, no? So hence, before the armed conflict situation, the nutrition situation in the area was not considered a public health problem. So, di ba, murag, kung malay nahitabog nga kuan, so murag, kumpiyansa sila na. Murag wala sila care sa kuan bitaw ka ng health, no? And I think that is true to all of us, most of the municipalities. Maski ato ang mga level chief executives na some of them they're not prioritized. Programa nila. Ako no? To all, but not general. Kay na mga municipalities na very tutok jud sila. Well supported nila ang health sector, no, sa ilahang municipality. Hence, tutok jud sila. Well supported nila ang health sector, no, sa ilahang municipality. Hence, wasting among children under 5 years old was 4%. Wasting among children under 5 years old was 4%. So this is based on the LNAP, kumbaga, na data situational analysis, no? 4%, this was 3-year public health concern, no? However, anemia was considered a moderate public health concern for both children and pregnant women. Okay. So ganito yan. So para oriented, we have 4 scenarios, no? Ano lang, 4 scenarios lang, no? Para oriented mo, no? So take note, di ba, based sa katong ibasa na ako, let us apply first the disaster risk reduction in conflict context is very difficult.
no? Context is very difficult, no? Because kita as health workers and other volunteers, mahadlok punta na firing squad dira unya magpaka-hero ka na mo. Ito na ana dili jud na, mahadlok jud ka, no? So take note that if ever na yung mga ingana armed conflict, so care of the local government units, the LCE, the PNP, Army, ang mga kapulisan, and the DILG, no? Kasi sila man ang in charge sa pag-locate sa mga death, no? Sa mga death, we should have a disaster prevention and mitigation. So we expect, since katong sa scenario, naamantay mga organized na local nutrition council 3 years ago. So basically, mag-anticipate na na-adjoy mga policies, na yung mga pulisiya, na yung mga laws on the Dream Age plan implementation and institutionalization, specifically included na ang nutrition in emergencies. Diba? Bongga. And then, another one is, finalize na din yung local disaster mayor with the presence of our mayor, nakakandak na kami. Nung tulad ng ginawa ni Doc, no? Na, how do you call that? Kanang prevention, kanang mga meetings, no? So, number 2 na thematic area is the preparedness, disaster preparedness. So basically, dito na start conflict like our case, no? So kailangan protected po tayo, abot tayo mga bulletproof na mga jacket, social. And then, sa preparedness, make sure na available yung mga food, mga micronutrient powder, di ba distributed na sa atong case, no? Kailangan well-equipped ang ato ang mga rural health units, particularly yung mga tools for assessment na highlight sa meeting ni Doc kanina, no, sa group 1. And then very important also to coordinate with other clusters to discuss like what they did, yung situational gap and analysis. So let's start before natin i-discussing sa response. So dito na tayo sa response. No? Kumbaga, this is unexpected kasi. Unlike yung mga bagyo na pwede pa ka ma-aware few days ago na ay mag-report ang pag-asa, mandunggan mo sa news, maka-prepare pa ka. So mauto ang kibuhat sa group 1. So kani, murag na iniabot ng mga unidentified naanatay we call this prevention and mitigation plans already, no? As stated with the we call this the scenario. So let's start with our scenario 1. Okay, sa scenario 1, RHU staff meeting at RHU setting muna ito, no? So before kami pumunta sa area. So parang meeting to, pre-impact meeting muna, no? Sige, go. So kani ang mga participants, no? So mga health staff, ito na dire. Ang mga others na standby muna dire. Sige, so kani siya, we anticipated na nahitabog na ang firing squad sa mga barangays and naami sa health center. Unya, before mi mo adto dito sa area, mag-meeting sa me, no? To bring everything. Okay. So this is our scenario 1, no? And so maayong buntag na lang, maayong buntag sa tanan, no? So mag-update ko ninyo kung say mga kay nadunggan man ninyo ang nahitabog tong sa barangay no? Sa barangay Lanzones. Ato mga barangays na to na mga affected tungod ka ng mga unidentified na armed group, no? So say mga preparations na to. May hapon inventories. May contact daw. So mag-update lang ko sa atong trip each plan, ang mga emergency ng mga gi-prepare in case na naisingarin may ani sa atong RHU. So atong food packs, we have available 100 packs. In sanitation kits, we have 400. Then 100 bottle. Deworming, we have 1,000 tabs. So mo niya itong ready sa naka-prepare natin. How about amoxicillin na mga tablets? Naabot siya. We have 1,000 cup.
Okay, maayo, no? So at least na available na ato ang mga commodities, no, mga medicines, no? Para mo ato tama dala na nato, no? So, unsa pa update sa how about sa atuang kuan? Ako yung additional dili Ano? lang na to guys. Napod tayo lahi atong print is Oh, napod kana tayo ng emergency na staff. Okay. Toilet pondo, kailangan lang tagmubutan dito sa barangay lang sa kay gamay-gamay ay gamay raman itong ilang toilet dito nga kuan. Then, breastfeeding corner sa barangay Dorian. Abutang kita dito. Ang kuan do, laboratory po, kulang ang sa barangay Saging. Okay, sige. So, I think pwede ta maka-set up o kung ano, kanang mga toilet facilities Gusto ang mga dito. basurahan po do, dili segregated. Anyway, so niya, kung aduman ta sa kuan, sa emergency, sa evacuation center, tanaw na to if na ay available ng mga toilet facilities. Yes. Okay, sige. Ato ang BNS. Okay, sige. Ato ang BNS, unsay kuan di mo ma'am? Good morning, Doc. Kumusta ang imong area of responsibility? Sa mga area, Doc, kanang mga pang-assessment na tools, like, kanang mo ang UWAC, mga trick, kanang mga pang-assessment na tools, like, kinahanglan mo ang playing scale mga duha. Then kinahanglan ko in case of kuan nga mga bata nga na mga malnourished, kinahanglan mo ang RUSF o RUTF nga mga kuan sachets. Okay, anyways, katong na feedback ni ma'am, no? Okay na sir. So na naman tayo mga inan. Yes, Doc. Sige. Unsa pa yung other updates? Sa atong 60, 180 ka buok na ay sa among survey na daw 15 ka kanang na high blood. okay. Ang laki, ang kuan babae is 12. Dayon ang ako ang PWD is 5 o 7 ang kuan kanang 5 ang male, 7 ang female, 12 kanan. Sige po. And, sige. Kailangan ko din na magpatupod o mga breastfeeding corner do Okay, ay sige. aron dili mo saka ang mga anemic nga cases sa ato ang mga bata o mga buros nga inahan. Sige, no? Hello? Sige. Ang kuan, yes Mayor. Actually, namuad to nami dito, unya, kinahanglan ko na mo ang kuan. Kanang, kuan ba? Kanang army, namukuan sa mo protection, no? Kaya kailangan man na mag-survey the scene sa iba ito na disaster kasi armed conflict. So, buhay na natin yung nakasalalay din dito, no? So we are actually basin ma-crossfire ta dito. So kailangan, 'di ba, sa mga BLS, mga training, so kinahanglan survey the scene, no? So ang authority po na pwede na tumatap is yung mga kapulisan natin, yung mga army natin. Para sila yung mag-imon na, Doc, okay, you can already come here, no? Para sa atong medical response, no? Okay na yung area, actually. So, sige. So, sa scenario 2 na ta, no? Scenario 2, so at the evacuation center in Barangay Lanzones. So, Barangay Lanzones is the Barangay 2, no? Na-adira ang largest evacuation center. So, sige. Okay, so Derico, no? So, kuan, so kumbaga, ganito na lang, pag abot na mo sa kuan, sa evacuation center, pag abot na sa evacuation center, thankfully, magstorya mi sa camp manager, no? Who is also the MSWDO, no? Mag-update ni. So before that, so sige. So sa evacuation center namin, no? So, sige, sasalubungin namin. Ang payong buntag do kay abot jud mo diri no kay para
Kinahanglan po na mo inyong tabang para mas makahatag talbidot na serbisyo sa atong mga evacuees no? Okay. So, ma'am, mangutan ako ma'am, no? So, as a camp manager, no? So giunsa na to? Sa atong evacuation center. Okay, sige. So, thank you ma'am. So, sige ma'am, padayon ako dito sa paghatag ng mga relief goods. O naman, no? Sige. So, basically, sige, namatay mga ko. Sige. So, sige. Thank you. Okay. So sige, so what we are doing is, so this is kuan sa evacuation center, so simultaneous man good name, no? So murag ang nakasegregate na ang kuan, mga vulnerable groups nato for consultation kini abot naman ni, no? Onya na diri ang ako ang kinahanglan jud ganito, na toilet facilities, no? And then abot tay couple rooms, and then breastfeeding corner, community kitchen, at saka dapat mag-establish for the consultation. And very important is pag-abot namo sa emergency, sa evacuation center, naka-identify na yung mga vulnerable groups nato para i-cater kung na sila yung mga needs, for example, for consultation. So, naatay kung anak yung mga pregnant patients, anemic pod, no? Napunay isa ka pregnant patient pero wala siya comorbidities, napunay stunted child dire, ayun, nagmuwak na si ma'am. So, gina-explain lang na ako, no? So, paano? I-discourage ko na ito ang mother-feeding sa education center. So, kanisya, kung ano, nurse, Isag walay microphone. si ma'am, tapos natin lang Kanang, dili ba di siya makakatas mo kung may stress? Dili siya makaapit sa mata kung stress ka, ma'am. Dapat makapalutoy yun kaniyang. Ano pa stress ang kang Katas mo kung may stress. Dili siya makaapit sa mata kung stress ka, ma'am. Dapat makapalutoy yun kaniyang. Ano pa stress ang kang Ikan na kailangan mo mo din, nagkakitaw mo eh. Kanang comfort kayo mo patutoy ma'am na makita na kong tutoy. Wala yung concern, ma'am, kay nagyon kay distributed area na hindi ko ako lang explain sa imo sabay mga advantages sa pag-breastfeed Na ma'am, tagain na lang kung kuan ma'am, kanang gatas na pwede na na mga ganitong bottle feed, or gatas na ihatag ninyo. Dili to yung kayo siya, dagang gatas yun ma'am. Bye-bye. Sa identity from sa breastfeeding, Ma'am Jen, di ka mo Oh, may volleyball. Ikaw naman kay volleyball. may wana ka atag tabang mi sa inyo ang unsay tabang mi sa inyo ang unsay ang Rinihatag sa driver, rinihatag sa driver. Ma'am, aniya chuk kung ano ma'am kay nagsige chuk labad ako ulo mga 1 month na siya. Sige, wala problema na siya. Ma'am, kay nasigaw ka atong doktor, mag-consulta ka dito. Free atong consultation. Ma'am Joy, hatag na ako ni Mainten. Para kanino. Provided na naatiman na nako siya, no? So, napuntay possible patients na with comorbidities, no? So, katosing Thank you. May buntag, ma'am. May buntag ka ma'am. So so kani siya simultaneous duty nang nangahitabok sa kuan ha. Murag isa-isa lang nako para at least na ma-highlight nato ang per vulnerable groups, no? So in real setting, so basically para at least na ma-highlight nato ang per vulnerable groups, no? So in real setting, so
busy po ko dire sa kuan sa akong station sila, busy po sila sa mga ilan. Gagagubat-gubat pa dito sa among ang gagagubat-gubat pa dito sa among ang sityo niya. Ginabiyaan ako mga tambal, na ako maintenance, wala ko na inom. So, ma'am, grabe ka, abi ko, wala ko na matay sa bala, matay ko sa kong sakit. Relax lang ma'am, kay relaxation technique, dili ka ma-high blood. Dili yun, ma'am, dili ka ma-relax, ma'am, kaya nagbuto-buto. Kung sa may gusto na katawag na ako. Kuan, ma'am, ganihaon ta, yun, ma'am, ganihaon ko na kinahanglan sa tambal, luwa, check ko, doon lang, bilabay-labayan, naman ko ato nila, oy, kinsa man sa abi na kung taga-RH na itong ningabot, wala man di ay mo, ganun pa man di mo iabot kamat yun, no, naman pa ni mo, oy. Ayaw ba na ako na anak kay nanami karon utapon ka ninyo na dili lang may kay nag-prefer mi sa tanang kinahanglan ninyo. Unya na tawag istorya, ma'am, tagay sa tambal, ma'am. Kay nalibat, nagyuko ay. Before ko matagog sa tambal nimo, mag-consult ako Kaya mo, ma'am. anahin mo miteo sa Pilipinas, makarinipor pa ka? Ma'am? O sa maintenance mo ang pangalan? Sayudan, ma'am, na ako'y losartan 50 mg, na ako'y amlodipine, ma'am, na ako'y diabetic, ma'am, ma'am, so na ako'y glycoside, na ako'y metformin, Ayaw ka pala kay kakanang ka na ni mong isulti, nadala na mo na ka ng terbiyo. Ma'am, ang baliyog lang. Sige, huwag kang kagraham. Sige, uy, ma'am, Sa tampal, sa endosartan, ang nalipin, o metformin. So, okay na kadili na ka-high blood. Pag ano na Yes, sir. So, So take note, we can actually encounter those kinds of patients, maay yung nurse, no? So yun. And then another maay yung nurse, no? So yun. And then another target group population is we have pregnant. Natay duha ka pregnant dire, and then abot tay stunted na bata. Sige. Kumusta yung pagburos? Okay. Ma'am, malibong ko gamay, ma'am. Kaya wala, ma'am, nabilin ako. Natay virus ka din. Kasi, virus. Pharmacy pa. So, unsay problema kasi itagaan na nag-allocate mga ang nagyud ta mo kaon ng mga gulay, masustansyang pagkain sa health center man pero mag-increase po ng fluid intake. So, dili po ta magsige problema, matulog tag sayo para atong lawas, kusga atong lawas, dili ta na magkasakit. Okay, so napuntay ato ang BNS nakik-anpod niya nga na ay stunted ang iyang anak, no? Hello, ma'am. Kumusta yung anak, ma'am? Kira ka, babe? Babe, okay ka ba? Na-perform na ang kuan na miuwak kanina. Yung, ma'am, nakita na mo nga, murag ubos gini yung yuwak din. Ato ni siyang tagaan, ma'am. Picture kay nako sa PCAS, busy kayo po sa mga ako wala ko sa picture kay nako sa PCAS, busy kayo po sa mga consultation because ikatiman nako ang Ayos daw na ako nakalinya for consultation, we have diarrhea patient 10, then nabot kayo mga batang average Ganun kaayo, no? My God. 10 po, then nabot kayo mga batang average Ganun kaayo, no? My God. 10 po nga di pangulo. So, don't worry daw kay mabuntay ka ng tambal. Okay, sige, sige. So, imagine na lang nato na na-cater to namon, no? Katong mga increasing cases of diarrhea, no? Okay. So that ends our scenario 2. So, Koan, scenario 3 na ta, another emergency meeting. On that particular day, napod mi emergency meeting sa katong mga healthcare providers na ako, no? Another meeting ni, no? Sige, sige. Murag update before me mo ato kina mayor, tawag ko ng mini mayor. Sige. Sige, mauna na. So sige, kumusta naman ang ato ang assessment sa atong mga Then sa atong kumusta ang ato ang commodities? Enough ba or naay mga kulang? Nagkulang ta? enough ra po dyan, pero kung bumalik ta dali kinahanglan mag-request. Okay, sige, sige. Kumusta mga ato ang mga toilet facilities? Ang breastfeeding corner na na-down, gibutangan po nila po full room o mga community kitchen. Ang sa mga toilet na Sa to? toilet block, nana. Okay, sige, sige. No?
May gabi dok na ko na-identified nga puros dok sa first trimester na ay 8 ka buok. Okay. Kaya naapod sa third trimester dok 5 ka buok, so total na siya og 13 dok. Mhm. Kaya naamong giuban ng mga puros nga kapanglibong sila dok kay anemic na sila tungod sa pangitabo lagi sila nadala nga virus pero naabay na dala hataga na sila. Maayo. Sige. Ay gabi dok. Base sa among nag-gather nga data dok sa female 27, so the total of 50. Then 6 to 23 months, 27 ang male, then 30 ang female, the total of 57. Then the 24 to 59 months, natay 101 nga male, then 83 nga female, the total of 184. Mura na siya sa mga bata, dok. Okay, sige. Ato ang PHW, atong pinaka-husgan nga PHW. May hapon, Dok. Gabi. Gabi. May gabi yun, Dok. Okay. Sa akong survey, Dok, nakanang 85, female 95, na total of 180. Ang PWD, 5 ang laki, 7 ang bayi. Ang nagkasakit, 12 tanan, then ang nagkasakit, 7. Dayon, ang sa senior citizen, 15 ang lalaki, 12 ang babae ang nagkasakit. Okay, sige. Thank you. Ato ang M now, kasi ang scenario 4 is meeting at the operational center sa OPSEN, no? So this is headed by our Honorable Mayor Sara Duterte, Mayor Duterte. So sige, no, atong mga kapitan. Actually, naadiri ang Barangay Captain 1, 2 at saka 3, no? Kaya sila man po ang mga affected na mga MSWD. So, maayong buntag, no? Before mo proceed sa ito ang emergency meeting, I would like to address Nalanggang Mayor, also our barangay captains, MHO, MSWDO, ato ang pinaka-update ng MDRRM. So ako ay si PIO New Dressing Lungsod, responsible for community with the public like media. Okay. Na ako'y ipatawag na emergency meeting sa inyo kay daghan nga mga nagkalat ng impormasyon na ako mismo di na ko matubag og sakto tungod kay ang atong communication na daot na, no? Nag-demand sila pero so far ang amo na jud maingon sila is dili ni basta maka-release og information kung wala na mo nakuha ang source sa ground zero. So, ana ako diri karon, akong dungkon ang inyong mga hinaing, labaw na sa atong pag-cooking, labaw na sa atong pag-operate no, sa atong evacuation center nga warag pila-pila na kaadlaw warag o dagko na kay mga IPAC. Warag basig ka mo may kailangan siguro og kanang vitamins o micronutrients. So, sa di ko magdugay, before na ko na i-address, kailangan ako madumog ang inyong mga inaing. So, dito ta sa apektado nga barangay, barangay kapitan sa Pagsaging, barangay Saging. Sige, maminaw ko sa ato ang mga issue sa ato ang barangay. Okay, mayong adlaw Mayor. Ako si Barangay Captain Names, Bates Mayor sa Barangay Saging. May anhin ko ni mo Mayor, haron magpahibalo ka ni mo nga sa mga pangitabo dito sa ako ang barangay. No? So, Mayor, kana na apoy 1,000 ka families, Mayor, na ni-evacuate na yun dito sa barangay ng Sonis. O ang uban akong families, Mayor, na sa evacuation center o nakuban, wala ko nakabalo kung asa sila karon, ang uban na sa ilang mga relatives nagpuyo.
So, ang gustong tanan ko ipabot mayor nga mali sila kung asa o mahibawa nato nga asa sila gyud karon kay aron mahatagan nato sa mga ayuda nga maabot sama sa mga pagkaon, vitamins, mga medicines, no kay tungod sa kuan mayor wala na gyud ko kahibalo kung sa ilang karon kay tungod sa ang hitabo nga imanana no di ko basta-basta makaadto dito kay tungod sa imanana nga daghang mga kuan mga armado nga tao. So akong ipabot sa imong mayor nga nagkinahanglan gid sa imong tabang kung unsay angay namong buhatan ani mayor. Okay. Base atong mga pamilya nga nawala na ay taga provincial nga MDM no kani siya ang management of the dead and missing. Sila ang itahasan ni gobyerno nga gihatag sa atoa o giapil siya sa atoa gitawag nga ICS no mga IMT ni sila. Ang ilahang kuan ipadala nato sila umma kay mo lagi nga daghang missing mga pila ka ang missing nato ma'am sa to ang ano Wala ra ba gid ko kay Palo Mayor kay wala na lagi ko nakakuan nila kay pag atong mga panghitabo ang mayor kuan man diretso man gud mayor buto-buto diretso din ang mga kuan pag buto-buto na so iya na gid yung pag-evacuate dito sila sa barangay Lansones Padilong kay naaman dito ang dako-dakong evacuation center mayor. okay. Sige, bilang kay sila train na sila para mutanaw mo kuan asa dapit kinsa tong mga kanimangod nga mga information is secret ni siya nga information no? So sila mismo ang magkuan sa tagtungod na lang sila magpaibalo kung kana ba is naa pa ba or missing or wala na. Sige mayor, daghang salamat mayor. Sa atong ayuda sa kuan, kumusta man ang sa nadawat sa imong mga barangay wala ba'y nagreklamo? Wala man mayor, wala man ko nakadungog, wala ko nakaabot nako nga naay wala nakataon na. So basin o na hatagan na gid ko sa mayor og insaktong ayuda. Okay, mayo. Barangay Captain sa Lansones, kumusta po ang kuan dito ra ba ang imong kuano? Gani mangong Lansones ulo dili siya apil sa gira, pero dito nabutang ang mga evacuees naharangan pa jud ang iyang supply sa iyang mga kuan. So ang para pagkaon para sa iyang barangay nakuha sa mga evacuees. So kumusta man ang ato ang barangay ma'am? May buntag mayor no ako ay ang barangay captain sa barangay Lansones. Ani ang kami karon mayor kay tungod sa ang barangay ana ako'y 1,000 ka families nga gikan sa Purok barangay Saging nga naa sa evacuation center. Then apektado sa akong mga kaulo kay tungod nahutdan ng pagkaon wala na sila pagkaon although nakakaon ng kulang na mi kay tungod dili kalusot ang mga produkto nga gikan sa pano kay tungod na harangan na ang dalan nga ilang agian. So naglisod na so kulang na ang pag-supply sa pagkaon dito sa evacuation center. So para ang uban ning adto na sa ilahang mga relatives kay kulang na ang pagkaon kay sa kadaghan nila. Then ang tubig pud mayor mo ay pinaka problema jud limpyo nga tubig kay naay mga bata, naay mga senior citizen, mga buros, so munay kulang sa akong muna akong pinaka nga problema sa akong barangay. Okay, kabayan sa tubig ato nang ikuan sa naapoy team sa Red Cross ng mga wash team na willing po magigira no bitaw dili bitaw. Willing sila matabang. So i-make sure na nato ang atong mga bisita no, mga NGOs na ma-welcome nato sa atong area. Kabahin ani ma'am, pila ka pamilya ang katong taga barangay jud pila ka household na sa imong barangay jud nga So tinuod. we have na kuan na sila sa 1,000 families jud na sa ako ang barangay. Dili naman sila jud ang uban di nakagwanta dito sa evacuation center tungod sa kainit so ang uban miadto na sa ilang mga Dili ma'am, relatives. akong gipasabot ma'am ang original nga taga inyo nga. Pila ka household? 900. 900. So
MSWDO na apil ba nato rin sa itong lista ang mga 900? Yes, Mayor. Actually, na naman tayo data daan, no? Oo. So, nagipag-coordinate lang po sa mga laing agency para ma-update po na ito, makaatagdag tarong servisyo sa itong mga tao sa mga nasa evacuees. So, naghatag naman po yung mga relief goods such as non-food o food product para magamit nila during sa kanya itong sitwasyon karon. Okay, so parang ato ang stock, kaya pa o naatay na kabot gikan sa gawas? Sa pagkakaroon, Mayor, kaya pa man, pero kung continuously siya mga pila pa kaadlaw, so murag shortage na jud ka. Pero na naman po yung nakipag-cooperate sa ko ang mahatag sila o tabang sa ato ang munisipyo. Sige, anticipate lang nato kay kaning gira di Tagabalong, 4 ka bulan, 5 ka bulan, so at least enough ang ato ang stock, atong mga main nga mga basic needs. So, i-activate na nato itong muwa na to sa ato ang mga supermarket nga nasa ato ang sa DRR, MDRR, sir. Katong dagan man ta mga existing nga muwa ato to ipa-activate sir, para dili ta mag-isod o hatag ayuda sa ato ang mga apektado nga barangay. Sige, daghang salamat no. Kumara mo niya. Sa barangay 3, sa to imo ma'am kay napukoy na kuan sa social media no nga naday nagreklamo nga residente sa inyo ang wala daw sila gi-appeal. Good morning, Mayor. Ang problema sa among barangay kay basin madugangan ang relief goods kay ang kuan sa among barangay kay mahal naman ang mga kuan kanang mga pangaliton, so dili ka afford ang kuan mga sako. Dayon sa among evacuation center kuan kulang pud ang health worker o kuan tubig. Envyo ng tubig. Sige, ato lang i-address dito sa DSWD o sa kuan. MDR mo before sa imo no. Ako sang ikuan ang MDR mo kay katong regarding sa atong communication MDR mo kumusta man ang atuang ikabalo ko lisod kaayo nato kontak ko ng ato dito sa mga tao nato dito dito update no kay walay internet, walay signal, so sama to. Mayor, may confirm na ito, may patay sila. So, ako na siyang i-follow up Mayor. So, natay naman nga mobile satellite, natay mga radyo, basta makapunta siya niya hapon. Ay, salamat. Kay warag gipokpok na ta sa ABS-CBN nga nara sa online o sa GMA. Sige, ato nang ihatag sa kung sa may status na to, Dok, kay nakita na ko, Dok, grabe na daw kuno kaayo, nanaday mga ibang kasakit, pero wala ko nagwa na kay tisod kaayo, hindi na ako madungog sa mga ko kung sa duty noon na status. Okay, so before ko ni iterate no, so nag-emergency meeting sa ako with my staff, no? So, ang na-assess na mo kay katong mga evacuees at across all ages, no, na dito sa evacuation center, no. So natay actually increasing kaayo nga to ang cases sa diarrhea, katong naiubos ipon, no. So most likely na-infect sila, nagtinakdanay na sila dito, no. Pero maayo po kay ato ang evacuation center, naka-cluster naman siya, but unfortunately murag kinahanglan. Actually, ang uban na wala na igot dito sa evacuation center kay nag-coordinate sa sa mga sa schools, no, sa mga principal sa katong schools dito sa barangay 2, no. So, ang uban sa ilaha kay na sila dito. So, isa po sa pinaka-concern ako Mayor kay kuan naman po may mga nakitaan na mga wounded kayo nga mga clients, mga pasyente, no? Ang problem na mo is yung kuan katong transportation kay some of them kay kinahanglan jud i-transport sa hospital, no? So maybe kuan maka-provide ta og kanang transport vehicle, kanang emergency transport vehicle, no, para sa atong mga wounded na mga patients, no. Another one, according to my mga staff, enough naman yung mga medicines, mga tampal,
But in the long run, kinahanglan nato siguro magkuan mo palit og additionals, no? Kay basin mahurot to siya. We don't know kanos ang mahuman ning kuan, no? Kaning disaster, no? Kaning conflict. And regarding sa drinking water, I think kinahanglan gud nato mag-additional, no? Kanang safe drinking water, no? And then sa mga toilet facilities, mag-add pud ta, no? Kay kinahanglan jud ay kuan, separate ang male at saka female, no? For privacy po. And then luckily established naman ang ato ang mga breastfeeding corners ato ang evacuation center. And then napud mi nag-set up pud mi og emergency nga kuan kanang temporary health station, no? Para dito na mo ma-accommodate ang ato ang mga pasyente. And then we see to it na emergency meeting me sa ato ang evacuation center para at least ma-update po ko sa mga kinahanglan sa ato ang mga katawan dito sa evacuation center. So, maura to Mayor. So basically, yun, complete ato mga vulnerable groups, most of them, if not all, na-accommodate naman ang ilang mga needs. Okay, daghang salamat. Ako lang ipahibalo no nga naatay mga NGOs from national and international nga ganahan nga matabang. Pero akong i-make sure kang kuan general nga pagpadulong sa convoy kay na Black Rabato, nag-ingon siya nga within 24 to 48 hours ma-secure ang area nga pwede ta makapasa dito. So regarding sa atong water natay Red Cross, ang katong mga ambulance, no, naapod tayo mga mutabang po nga gikan sa lain nga mga munisipyo. Bear with me na lang sa kuan. So salamat kayo sa inyong sakripisyo. O anyway, kung unsa man to'y lista, mga kailangan nga tambal, nga nawag po dihay ang PHO sa kuha. Pero giingnan ako nga ayaw lang sa kugatag, ma'am. Masig ang ihatan nyo pero pagkalibangan, nga ipagmotor na yung mga tao dito lain dahil yung kailangan. Masig nga kailangan po nila kanang para sa high blood or mga special na tambal. So ato lang to siyang ikuan, sir. Itong kuan na to, coordinator na to sa kuan sa PHO ato to i-inform. Sige, ako po ito silang inform. Thank you, Mayor. Okay. So, ako lang usapon nilang mga problems do. Mayor, dito na tumalintan. Sa barangay, so, ako lang usapon nilang mga problems do. Mayor, dito na tumalintan. Sa barangay,